Iyon ang susundan mo. Iyon. Hello. Hindi kayo, may mga notes. Maray na hapon sa inyo gabos sa tuyang mga presentor sa pasanan niya hindi ang senro. Sa tuyang mga kairibanan si Sir sa PWD, Kikay sa tuyang sekretariat, yung sa tuyang dokumentor si Padindani sa 414, sa BPC si Maricar, si Madam from BPC ma'am. Maray na hapon po giraray. Maapo na po kita sa tuyang schedule mo yan na presentation kang budget. Ang ma-present po mo yan na pagkahapon, yung ang senro sa pamamayo ni Engineer Canning sa ang Solid Waste Management, SWAM. Inutunta na po na ma-present kan sa indang budget, yun po ang senro, City Environment and Natural Resources Office sa pamamayo ni Engineer Canning. Sir? Thank you, sir. Good afternoon sa Gabos. And it's our honor and privilege to present our proposed budget for calendar year 2023. And ito po yung presentation for our City Environment and Natural Resources Office proposed budget. Okay. Okay. Next page po. Okay. Please allow us to share to you the legal mandate why the City Enro is in existence. Actually, based on RA 7160, it's the local government code last 1990, I guess. The creation of City Enro is not mandatory, but based on the City Ordinance of number 97102, sponsored by then City Councilor Simeon Adan, mandating the creation and establishment of City Environment and Natural Resources Office for the LGU of Naga. That's why this is the legal basis why City Enro is in existence. Our mandate to be in the front line of delivery of services concerning the environment and natural resources, particularly in pollution and waste management and greening program for the city. Next. And vision, we'd like to share to you the vision, the healthy city, peaceful, vibrant, and productive, safe and smart, green and resilient, that is driven by excellence and solidarity, enabled by technology, powered by a strong and diversified urban and agricultural economy, and nurtured by culture and religious diversity. And so with our mission, to create a more enabling and more empowering community environment for Nagueños by protecting, preserving, restoring, enhancing the city environmental quality towards good public health, environmental integrity, and economic viability. And our key results or the organizational outcome for our work at City Enro is to endeavor that all Nagueños have an equal access on sustainable, safe, and clean environment. Okay. Our proposed annual investment program for next year are broken down as follows. We have PS, the personal services, of 13 million. As of now, the Office of the Enro is operating with 18 permanent. And our MOOE is 6.75. And also under MOE,
we have uh, job orders of 18, 18 ba na? Oh. 15 job orders under MOE. And we are proposing for under capital outlay of 45.27 million for a total of 65 million. However, only 25 million point 02 are charged against our general fund. The rest, which is 40 million, are to be sourced at national government and other sources of funds. We just deem it necessary to present to you or to include these projects that are to be funded by a national government agencies under AIP. Okay. Next. Okay, these are our programs and activities for the Office of the City Enro. These program and activities are geared towards the attainment of our mission and vision, and in general, to have all Nagueños be secured on the environmental quality that is expected of us. Okay. First, we have the general administrative services, and we always see to it that we are client responsive office, and for next year, our PS under that is 13 million. And MOE of 4 million and 1.2 on capital outlay. So for the office and administrative function, we expect to deliver an efficient and effective delivery of various ENRO services to the public. To attain this project, we need to have a capacity development and training for our ENRO personnel. Trainings and seminars conducted for all ENRO personnel. Total of 43 employees to include our casual, job orders, contractual, and permanent. We are proposing a 300,000 budget for this. Why this is necessary? Why is this necessary to have capacity development for all our ENRO personnel? To give you information, the last time that an employee of the City Enro had its training, yung mga way back 4 years ago. We don't have any formal training on any aspect of our functions that will help improve our services. So really, if we are allowed to have our ENRO personnel subjected to appropriate trainings, then we are assured that you can expect a more committed service to the Nagueños. Okay, next. Formulation of environmental code. This is very necessary. To give you a brief backgrounder on this, environmental code is the summary of all environmental ordinances that was passed by the Sangguniang Panglungsod, and even to include national, in accordance also to national agencies that have concern on environment. And with this, 200,000 is necessary to attain the environmental code up to its passage at Sangguniang Panglungsod. Implementation of Nagalinaw Local Industries Network. This is a program crafted by our office
aim to further improve the water quality of all waterways and water bodies within the jurisdiction of Naga. This is a partnership between private establishments and the city government of Naga. So far, we have 10 industry partners on this undertaking. 2 years ago na rin. It was established 2 years ago, and it is a continuing program. And in our assessment, the program is effective, successful. That's why for next year, we intend also to include this in our activities. And with this, we have only 200,000 proposed budget under this activity. Next is the rehabilitation of river maintenance station. Our office is mandated to have a regular cleanup of Naga River. And one problem that we encounter in our operation is the absence of a legitimate river maintenance station. Currently, this is situated at Dinaga, beside the Barangay Hall. It should undergo rehabilitation and upgrading. So with this, we are proposing a 800,000 budget in order to have a functional maintenance station wherein our watercraft are stationed, and so with our personnel. In short, this is a field office of the City Enro at Dinaga, right adjacent to Naga River. Next. Establishment of wastewater treatment facility in Naga City People's Mall. This is a mandatory requirement under Clean Water Act. It has long been required of us by DENR. However, funding problem is a perennial problem also for us on this aspect. So the idea is to treat wastewater coming from the operation of the city market. So with this, we are intending to propose a 25 billion budget. Next is the FS on establishment and construction of pilot sewerage and wastewater treatment facility in Naga City. Again, this is a long time compliance or requirement under Clean Water Act. Ano po ang idea kay Inio? We are working on the principle that all wastewater should be treated first before it is being drained in any water bodies within the Naga City. So, kung hiliwan ta po till now, mayo pong compliance ang city government under that concern. So with this, we will start small, and we will be having the feasibility studies on this aspect. Our proposed budget for this is 2 million. Okay, biodiversity monitoring system. This is also in compliance to existing City Ordinance number 2017-026, an ordinance enhancing Wildlife Conservation Act.
Ano po NIO? Right now, we are in partnership with DENR in co-managing a protected area at Mount Isarog. We are given an area of 664 hectares being co-managed by city and DNR. So what are our responsibilities on this? We do the patrolling, foot patrol, and monitor specific threats and provide adequate data on species diversity at protected Mount Isarog National Parks. This is a 600 hectares of protected area in Panikwason. Okay. Let me just go over some points regarding these activities. Okay. As we go for our monitoring to determine the trend in flora and fauna, previous BMS activities, meaning the biodiversity monitoring system, have monitored some of the significant species at Mount Isarog. To give you some, there is this presence of Philippine long-tailed macaque or the unggoy in Mount Isarog, palm civet, musang. Kaya talong po pig-share mi ini sa Indo dahil this is a very important activity also under our office to constantly monitor ano po ang flora and fauna kang Mount Isarog. And with this, if the flora and fauna of Mount Isarog found on our area given to us of 600 hectares, we are assured of a good environment quality for the city of Naga. Next. Ha? Tapos na? Ano iba? Oh, okay. Sa ina ko. Okay. Greenhouse gas inventory. Okay, this is also in compliance to a national law that all local government units should have an accounting of greenhouse gases, emission, and carbon footprint for responsive and sustainable planning. Okay, ano po ang ginigibo kang Office of the ENRO? We are the one in charge to have a inventory of all vehicles, of all activities that have an emission of greenhouse gases. Last 5 minutes. Sorry. Nawara lulo. Mount Isarog Natural Park Tourism. Okay, we intend to have a 10 million, but the 10 million proposal for this is will be sourced from a private company. Okay, ano pong mga program iniyo? Mga ano lang, enhancement of facilities within National Park. Okay. Integrated Naga River Revitalization Project. Annually, the Naga River is subjected to water quality monitoring. Based on the result, hanggang po ngunyan, for a long time, maintained ang water quality classification of Naga River under Class C. However, there are sampling stations within Naga River that qualifies now under Class B. Kaya
kung hihilingan ta, medyo may improvement na po ang water quality ta sa Naga River. In fact, last year we are adjudged as the third best water bodies in terms of program and projects. Okay. Next. Okay na. Okay, environmental ordinances strictly enforced. May mga ordinances na on environment that are mandated under our office. So we conduct deputization of partners of ENRO para sa implementation kang mga ano. We have a budget for that for 50,000. Okay, next. Airshed. Yeah, airshed. Noise pollution. Again, city, mga ordinance ng city. Kami i-implement. Also with water quality management, community environmental awareness participation, which is the IEC arm of our office. Next. Promotion of zero emission transportation system through City Bicycle Board, proposal of 200,000 pesos budget. And for any concerns and questions, we have with us Mr. Buboy Hernandez. Regular cleaning of floating debris and clearing of Naga River, the regular activity under our office to maintain river system and improve water quality. Special concern for disaster risk and hazard preparedness, response and roadway maintenance. During calamities, we are also in the front line, before, during, and after calamities. Next. Watershed management service, nursery development and maintenance. We do also maintain existing nurseries. So far, we have now 3. Malabsay Nursery, Carolina, and 1 private initiated nursery at Panikwason. Forest in our midst. This is also an existing program of the City Enro and the City Mayor's Office. Right now, we have enrolled this program under Galing Pook. And for your information, out of the 200 entries for this, we are now only 4 that are shortlisted and are now being validated by national office to qualify under Galing Pook. Restoration of Mount Isarog Buffer Zone, 2 million. Okay, next, 5 minutes. Okay na? Okay, thank you. Sir Lito, ayan na po, Sir Lito. Kaaputan po tabi ng mga stakeholder manungod sa tukar mo niya. May mga apot po kamo. Si Padi. Maray na aga po, Engineer. Yes, sir. Good afternoon. So bago po, nasambit ta na maintain ta po si water quality kang Naga River into Class C. Yes, sir. Ano po? So, siyempre piga-ambition ta na kung pwede nga ni Class A, ano po. Yes, sir. Pero, ano po si mga main contributor kang
kang mga waste or ati dyan sa Naga River. Yan lang po muna. Thank you, sir. Number one, it's domestic really. All waters drains in Naga River without the benefit of treatment. Kaya yan po yan. Kaya ngani po, number two is the wastewater coming from Naga City People's Mall. That's why we are proposing for a wastewater treatment facility at NCPM. Added to that are industries or establishments that have no treatment facilities. Kaya ang mga tubig po nila nagde-drain sa tuyang salog which are not treated. Kaya daw may ano siya, may effect sa water quality. However, since mga 1990s pa, since 1990s, the classification of Naga River remains to be Class C till now. A good thing is it did not deteriorate. It did not went worse. We maintained Class C classification. However, the good news is we have 23 monitoring stations all throughout Naga River, from upstream down to downstream. There are sampling stations that manifest parameters under Class B waters, meaning may improvement na talaga. And if you're going to ask me on the where are these monitoring stations, sir, these are mostly located on the upstream of Naga River. Meaning, may magayon na activity pa sa taas na nako-comply na itong Class B stage. Di ko sinasabi gabos, pero may mga parameters na kitang nag-qualify na under Class B. So, ano po yan, ano pong intervention ang dapat na ginigibok ang samuyang office? Number one, we will be recommending to the Sangguniang Panglunsod for a passage of appropriate ordinance that could maintain or to prevent further deterioration of water quality on the upstream side of Naga River. Mga araw po kayo na measures. Kaya, for the office alone, daimi man po makakaya talaga without itong mga stricter ordinance na if found violating, talagang mape-penalize in that. Yeah po, sir. Ning follow-up question lang po. Opo. So bago po, nabanggit din po na may plan na magkaugwa po ang office po nindo ning water treatment facilities. Tama po ba ako? Yes, sir. With 2 million budget only. Sir. Ano po? Sir, ano yan? Pag-imagine ko lang po itong mga nahihiling ko sa na mga water treatment facilities na wherein itong mga alibawa itong mga anong apod kayan, so mga alibaga sa ibang ano si apod ka itong mga imbornal apod kayan, na halik sa na mahiling ta po baga pag medyo low tide nahihiling ta yan. Ang water na nag-aagi diyan halik sa alibawa, may mga talyer, 'di ba? May mga oil yan di ba? Other establishment, no? Siring man si mga naka-star siguro along the river, no? Pag-imagine ko lang itong nahiling ta na water treatment facilities na kung saan itong mga na ito bago ma full sa river, nag-aagi na mo na duman, tapos mabagsak sa river, talagang na siya, malinigo na siyang maray.
Ngayon, sir, can you give us po an idea what kind of treatment facility ang na-mention na po? Okay, sir, 2 million is intended for the conduct of feasibility study. Oo. Oo. Ang 25, ma'am, is the our proposed amount for the treatment of wastewater coming from NCPM only. Oo. Ang 2 million, sir, is intended for the feasibility studies to determine, number one, what kind of treatment is necessary for the wastewater. Number two, what will be the pilot area that we will treat first. Kasi dakulaan po niya, we are talking about billions if this project will be implemented. Okay. Kaya sa FS lang po to, sir. But to assure you that there are car wash stations or servicing shops. Right now, we require them to have a oil-water separator. Duman po sa system na yan, nadadakop na nila dapat si oil, and ang maluwas duman sa system, si tubig na lang. Kaya, pigiling na po. Example, gasoline stations. We do require to have this establishment installed with oil-water separators. And so with car wash establishments. In restaurants, in other eateries, we require them with grease trap, oil and grease trap. Na si oil and grease natratrap duman sa system, ang nagluluwas lang po si tubig. Iyon na yan ang nagdidiretso. But this is not a guarantee that the water coming out is already compliant with water quality standards. Kaya lang, may ano na kita. Initially, at least bako na siya itong heavy pollutants na pigluluwas ta sa satuyang mga river, mga water bodies. And siguro, sir, itong mga equipments na yan, water treatment facilities, makakatabang siya. Pero ang pinaka-importante po siguro, si disiplina kan mga tao, po? Yes, sir. In fact, with our IEC efforts, talagang we practically involve the community. Kasi our project is a failure if we do not include the participation of the other sectors. Kaya if in city engineer's office we have drainage system that is designed only for runoff of waters, but if you open your drainage system, you will see their trash, sand and silt. So it's very difficult also designing system that is not used properly. Sabi ko nga ngayon, we have no reason to throw your trash anywhere because there is a regular collection of trash being also done by Engineer Joel Martin. So padagos po, i-acknowledge po ang sa SOM, si Director John Agumahakang PWD, si si Diaz. Pwede pakiano mo na yan. I-acknowledge na muna yan. Si Joe Lora, saka si Presibalino kang Sorbanpur. At na si mga gusto magano sa chat box kang SOM, pwede magano lang. Hindi naman kita sa laog sa mga questions sa mga stakeholder. Siya pang may nag-raise bago po digdi yung stakeholder. Si ex-Board of Director Bong Responde. Maray na hapon po sa gawas. Engineer, apot ko lang po yung sa pag-bridging ta sa
salog kang naga, may schedule ba siya o nilulugaran lang siya? Kasi po, napansin mo po, yearly, mas lalong ngunya na taon, mas lalo kaming medyo na sakitan kahit itong pluvial, which is taon-taon man po kami nagpo-pluvial. Talagang grabe si Saggud kang Samuyang Pagoda, which is nga ang tigiling mi po duman sa Rosa Coast is talagang medyo hababaw na yung salog. At the same time, medyo although ang tubig, yung level kang tubig hababa pa pero yung sa Rosa Coast kang nailing mi po duman, yung Saggud kang Pagoda, talagang hababaw na po taas sa salog, lalo na rin sa may part kang Magsaysay. Naaramdaman po na nagtrabaho dyan, nag-ibo dyan ng additional na tulay. Siguro po baka pwedeng ma-check kung kaya tawag i-dredging para at least magkaroon. Salamat po. Okay. Thank you, sir. Per information, the last time that Naga River was dredged was in 2016. 2016. So, if the mga 6 years ago na baka talaga may tama ng panahon para madredge na ang Naga River. However, this should not be done haphazardly. It should undergo some studies and surveys, because if we dredge Naga River, then mapasala na itong elevation, baka laugon-lugod kitang tubig coming from Bicol River. So, please give us some time to study your concern, and we don't have to worry, because right now we have with us the dredging excavator of DPWH stationed at Naga. This is a new machine of new acquirement of acquisition of DPWH being lent to us. So at any time we decide that we dredge Naga River, then it's easy for us. But as I said a while ago, we have to conduct the study. It is understandable that at point in Magsaysay Bridge, the pontoon nagsayad talaga, because tama itong observation mo, sir, nagkaugwa kitang widening of the bridge, and some debris nagkahurulog duman. In fact, before the conduct of activity 3 months before of Peña Francia, we have advised DPWH to require their contractor for the widening of bridge at Magsaysay to conduct the clean-up operation, desilting, etc. But I just lost track kung nagibo talaga ninda. Okay. The information of the excavator being stationed at Naga, dako lang na advantage on the part of the city, because one, mayo kitang machine na binabayadan. Number two, we only spend on the maintenance of DPWH personnel manning the dredging activities. Ang pigdredge ta po ngunyan is Sagop Creek and Bitaogan Creek, and kung manonotice ta po, during heavy rains, lessen na po itong flooding in areas of St. Therese, Triangulo, and meaning talagang heavy silted talaga ang mga water system na yan. Okay, sige. Bago garo sang ikaki Jun mo na ta PWD priority to eh. Dito kita ki Jun, manungkod man sa mga battery, mga disposal ka mga battery. Sa sum na question, inisir na solar setup and battery usage in e-bike growing pa. Dagdag po programa budget sa awareness on the effect of environment kang mga battery disposal.
and magkaigwang battery deposit para sa mga cellphone, e-bike, and other electronic devices. And baka pwede ka mo dagdag budget na may kaagning waste facilities para sa mga electronic waste. Sir. Yes, sir. In fact, this is not a new program anymore. It has been implemented way back before. Even some big department stores like Shoemart, at one time, they have this bin installed in entrances and exits of the mall na kung may batteries talaga, dumampig di-deposit. When I was still with DNR, that was the program of some of the participating establishments na may mga deposit. Ang iba naman po talaga, pero tama ini pong concern, magayon po niyo, kasi more on, itong solar. And oftentimes, ang nagiging waste talaga are busted batteries. Kaya dapat may program din talaga ang manufacturer or itong binabakalanta na may back system. Pag nag-bust si battery mo, dapat may obligasyon siyang bakalon girare ito. Garo-aro yan. Okay, magayon pong suggestion yan. Perhaps we could incorporate it by January, requiring all establishments na ma-register on business permits. Kasi nag-aagiman din po yan sa City Enro, na pag may mga arog kaining concerns, dapat may systems in that to buy back kay itong mga used batteries. Actually po, may mga car owner, if you are a car owner, pag nag-bust na itong battery mo, car battery, pag nagbakal kang battery, pigbabakal sa imo girare itong luma, mga around 500 pesos. Kaya, mga araw po ko nga scheme na at least na, nawawara ta sa waste stream itong mga hazardous waste. Ini po classified as hazardous waste po ini. Okay. Sang? Sir Alex, good afternoon po. Representing NCPC, BPC po. Kang nakaagi po bago mag-pandemic, may programa po baga ang sa imong opisina together with Mayor Nelson Ligacion. Ito pong bike to school na kung saan bali may mga estudyante po from Camarines Sur National High School na member po kang Queen na kung saan nagkaigwa po sindaning bike sa paagi po kang big screen po nindo si mga nag-apply. And then, after po kadto, nagkaulay kami ni Sir June about po duman sa family head na kung saan ito pong indigent na yaon po sa mga upper barangay or some part digdi po sa lower barangay na kaipuhan ta pong tabangan. Kaya lang nag-abot po si pandemic, kaya day po ito na porso. Pero naisabi mo po sa bago na may budget ka mo for the bikers. And sana po ang programa makapadagos man giraray sa approval po kan sa tuyang padangat na mayor. Okay, si Mr. Buboy Hernandez. Sir. Maray na hapon, ma'am. Ito pong diniscuss kang sa Muyang Head, si Engineer Canning. Mayo po doon nakalag itong budget sa bike to school. Ang piglagi pa duman, 200,000 lang po. Maapodigdi si budget. Ito pong manunugod sa bike to school program, yan po, programa po yan kan sa tuyang mayor. Ang budget po kayan, hali sa tuyang mayor. So may budget man po ako na hali sa mayor. Ito pong mga programa, bike to school, learn to bike, bike to work, sa kayo mga impa, sa nailing mo po mga bicycle lane, sa kayo bike rack. Harap po yan duman sa pundo kang sa tuyang mayor. May separated po akong pundo na sa nyaon sa iya. Pag abot po sa bike to school, ang gabos po na require, na request kang student, ma-request po ang teachers, sinda po kasi ang coordinator, na mahanap kang beneficiary. Ito pong mga indigent na mga estudyante na hararayo pa ang naglalakaw, palaog sa kamhay o palaog sa eskwela. Yan po, pigtatao po yan sa teacher, sinda po
nag-CCI kaya kung itong estudyante talagang tios. Kagulpian po kaya na pigtatao ka mga different grupo digdi na si mga tugang, si mga barkada, si mga kakabisto. Pag CI mi po, may motor, saka nabubulang si magurang. So, dahil man po piling tawanan sinda. So, ang naghahanap po kato, si teacher. Once may nakuha po si teacher, kami po sa department mi, doon po si Aki, saka si magurang, iniiling mo talaga kung talagang kaipuhan si bisikleta. Once po na-approvean niya po, ini-endorse po kay Mayor, automatic po natatawanan mi. Iba po kaming beneficiary ngayong 18. Hali po to sa Kamhay, Carolina High School, Don Mariano High School, sa kanipong Pakol. 18 po ang itataong bisikleta. Nyaon po duman, mayo po digdi sa present ni Sir Kaning. Ang pondo po pig-allocate sa madigdi, ito pong bike registration. Ito pong mga gastuson sa pag-register ng bisikleta. Follow-up question ka ta, Sam? Reparo lang po, Engineer Alex. Di ba po, napag-ulayan ta last na nag-present ka. Ito po bagang nagibungo niya na diversion digdi sa may Balatas. Ngunyan po sa panahon ay ni natag-uran, nahiling mi na naman po talagang ang drainage kaipuhan man po talagang isagibutan na kang syudad or kung sa DPWH na maayos na po itong part kang Balatas kasi kadako na pong mga sasakyan talaga ang nag-aagi duman sa new road po from Magsaysay. Thank you, ma'am, for that observation. Talagang iyon na po yan. Ito po sa Rikudo, kang Balatas. Actually, totoo pong observation yan. In fact, ugama pong prepared program of work ang City Engineer's Office for that. And it cost around 4 million. But may may problema lang sa funding na maidadarata ang tubig baha paduman sa Naga River. However, to alleviate flooding in the in that area, every time na baha duman, pinapaduman mi po itong declogger machine kang City Engineer's Office na pigsusup-sup ta ito, then pigde-drain ta na lang sa iba. Iyan lang po na ang band-aid solution na may gigibo mi. De ita man po yan madadara kaya duman sa mas hababa pa ko tang ugwa duman na lote, kaya lang that is a private lot, maaanggutan po kita. Kaya may duwang bagay lang talaga ang pwede tang gibuhon if we implement the long-term solution which costs around 4 million or ito lang, every now and then na may problema, pigdidiklag talang. Okay. Karon nagdalawig na, nakabot na ka sa drainage. Si Lolo, ay si Director Aman. That's my Marina hapon po, engineer. Ano ko lang po, sabihin ko naman lugod to tong kay Sir June. Igwa na kami kayo maning resolution ng NCPC para talaga duman sa hazardous waste. Sana man po to na ma-implement garay. Ang dit ba lang po ang hapot ko, manungod po duman sa quality kang sa tuyang tubig sa Naga River. Sabi mo po kasi quality C po to, ikatulo po tanong kasi gakit ang lugar na quality B. Ano po, may igo po kita ning program o 10-year program, 20-year program, o ano po ang target? May target po kita na paaboto na yung quality A, halimbawa, kayan. Yes, sir. Actually, we have an existing covenant agreement with DNR. The program is under the water quality management area. This is an attainment area na dapat ma-improve na ang tubig. We are given 10-year kasi uga kitang sinabmit na 10-year action plan with the DNR committed by the LG of Naga. If some aspects on this agreement are not met, then DNR will sanction us for violation. So far, magayon po ang implementation takaini yung 10-year action plan. This is a concerted efforts between concerned national agencies like DOH, DPWH,
etc. Kaya magayon po ang City of Naga is not alone in its efforts in doing the improvement of water quality of Naga. Kaya nga sabi ko sa bago, there are now results on sampling stations, several sampling stations out of the 23 established by DNR, nagmamanifest na po ng quality of Class B. Sana nga kung matabagan pa kita, example, if Sangguniang Panglunsod should pass ordinance na penalizing na talagang to further deteriorate or mag-downgrade pa kang classification, dapat talaga mabantayan tangpong maray. Target talaga po mag-A. Yes, sir. It's our dream that kailang baka di ko naabuton sa retirement na sana mag-class A talaga. But the river is situated on highly urbanized area. Kaya talagang may difficulty of seeing this into Class B, Class C. At least, for a long time, na-maintain ta po itong status of Class C. By experience, in other areas, in other LGUs, in other municipalities, pag nag-Class C, natutuluyan siya into Class D. Ang na siya, advanced stage of deteriorated na talaga. Gadan na talaga si river. Since Class C, magayunon pa kasi na-maintain ta. And one good thing, ito nga yung sinabi ko sa bago, na there are parameters na nagko-qualify na under Class B. Pagka mahiling ta sa Bicol ay Naga River, may mga presence of aquatic life na may sira. Paano ta nasasabi? There are this presence of migratory birds na nagda-dive. Kung man sila nakakakuha dyan, marayo man po yan. Sige sir, duwang question na lang po para ma-entertain ta. May duwa pang presentor, si sir, so bago pa nagkaka-raise. Good afternoon. Di ko po aram kung natakil na subago. Ako po si Jay from Inicar. Iapot ko lang po in relation sa water quality kang Naga River. Si status po katong floating garden po na pig set up nindo last time kasi one way of cleansing the Naga River. Ano Yes. po ang status kato? Yes, sir. We have Alex. Pakita. Good afternoon po. Bale, 10 po itong piglaagtang biofilter islands, biofilters. Sangon yan po, igwa na lang kitang sad to say, duwa na lang. Nagkataon po, nagparabagyo kadto, inagihan siya. Day tam gayo, si materials niya, day gayo, kinaya si kusog katong agos. So, ngunyan po, may bagong design kita. Igwa kitang nagpa-partner sa tong sarong organization. Nagtausin ng design na kayang i-withstand itong makusog na agos. So, baka iyo po tang i-follow ta. So, since may budget man kita for next year, ipapadagos ta po ito. Sir, last question na lang kay Sir Gallanito. Afternoon, sir. Maray na hapon man. Follow up lang po niyo katong proposed na monitor kan pollution ta na pigtukar miniduman sa airshed. Kung ano nang status kadto? Okay, sir. One, the monitoring stations are Monitoring po itong garo TV baga dyan na mahilig mo kung piranan percent sa population ay umayo na ito pollution. Oo. Ano sir,
We have two. Billboard. We have two monitoring stations right now, but this is being undertaken by DNR. One is located at near Rotonda. That is, they use the high volume sampler. Kaya lang sa ngunyan po, dahil na ito ginagamit, outdated na ang technology. Ang piggagamit po ninda, itong DOAS na stationed within Penro office near Boy Scout. Oo. Sa ngunyan po, dahil kami nakaka-receive any readings or results of their air quality monitoring. Dahil po kami however, in one of the meeting under air quality, airshed. Airshed. Naga City airshed. May reports na the ambient air quality within Naga City is still good. Before na-experience mi po, nag-fair yan sa result near Rotonda. Pig-aadalan ta po, tano ta nag-fair. Garo gusto nung sabihin, nagbagsak. Diyan ta na-found out na mas frequent ang mga buses na nag-aagi pala sa areas na yan. Kaya po, tano ta po importanteng mare ang may monitoring of air quality. For us also to take action. Kung nagbababa na siya, ano pong intervention ang pwedeng gibuon kang City Government of Naga para dai lalo matuluyan ang pag-deteriorate kang air quality. Kaya saro po yan. Kaya sangon yan po, dahil kita nakahiling proposal on air quality monitoring station. It is our dream in Office of the ENRO to have our own air quality monitoring para at least dahil kita dependent sa city government, sa other agencies like the ENR. Yung man lang po yan sa kanto kaya kan bago ka si Sir Pang Orozco propose na po yan doon sa airshed na ilalaag ko bako dito sa may Plaza Quezon doon sa may Robinson Gunyan tanganin ma-monitor kan mga tao status na kan air condition. Iyo po, magayon talaga itong may visual na real time. Kung ano itong reading kang machine, yung man ang nagluluwas talaga. Okay. Sangon yan po, mayo po pakita kayan. Okay po sir, thank you very much. Okay, sir. Craft katong concept note regarding air quality monitoring system na i-deploy all around the city, especially duman sa built-up areas. So, saro siya sa pig-present ki SM Foundation. Di ko aram kung anong result ng meeting niya. Yes, sir. Thank you for that information. We will be having a coordination with Rene Gumba. Oh, yes, Rene, on that concern. Yes, sir. Thank you, sir. Sir, thank you. Thank you, sir. Sir, Thank you, ma'am. thank you. Engineer Canning, salamat sa fruitful na discussion. Kaya lang, dakol pa ko tanang maapot, kaya lang may tulo pa kitang presentor. Ang masunod na ma-present, iyo po ang SWAMO, Solid Waste Management Office, si Engineer Martin. Hindi ka nag-arali na sa Engineer Alex. Kamu naman da, sir. Apat man da siya na matukaw dyan. si apat nanda sa SWAMO matukaw. Nakatapos City Health naman. Thank you, Sir Alex. Thank you po. Maray na hapon po sa Gabo, sa NCPC, sa Gabos pong bisita. We'll be presenting the Office of the Solid Waste Management Office, the Naga City Motor Pool, and the Special Concerns Office. We have also with us Architect Sherwin Mamansag, our in charge in the Special Concerns Office, Engineer Alfred Manyosa, our in charge in Naga City Motor Pool, and one of our staff, Mr. Milpren Nipomuceno. Good afternoon po, Liwat.
Mayo na dyan si Kuya, ano. Ini kayang mandate, data na si Vision, si Mission take up na po ini. Diretso na po kita duman sa mga PPAs. Ang number 1 po, si Workers Alleviation Program. Sunod po kay ni, ano si gigibuhon ta? Ano si result? Ano si gusto kay puhan tang mangyari? Ano si gusto tang mahiling? Ang inot po kay ni na gusto tang mahiling, ini po, si Workers Alleviation Program. Well, of course, a well-compensated employees and personnels, a healthy employees and personnels, and well-organized office. Ang mga major final output po, to provide nighttime pay to SWMO field personnel, yun nangyayari na po ini. Provide personal protective clothing, of course, si PPEs, yaon na po ini. Creation po kasi additional landfill operation staff para lang po mas mapakarayta pa sa tuya pong sanitary landfill operations. Ang kaipuhan ta po digdi sa nighttime pay, mga 600,000 po. And sa MOE, 800,000 po or 1.4 million. Igdi po sa creation kasi additional staff sa tuya pong sanitary landfill because sa pasiring na po kita sa ika-4 na taon na operations sa tuya pong sanitary landfill. Nasa 7 million po ini. And si upgrading po kasi sa tuyang materials recovery facility, 50 million po ini. Tapos saro na po digdi. Number 2, duman sa upgrading po, si upgrading kan sa tuyang sanitary landfill, si establishment po kan sa tuyang citywide electronic and medical waste processing facility. Si upgrading man po kan sa tuyang materials recovery facility. Si water quality monitoring system na pigtig-take up po ni Sir Alex. Ang budget po nakaipuhan ta digdi para po digdi sa operationalization kasi tuya pong citywide materials recovery facility will take us at least 50 million para lang po ma-set up si materials recovery facility. Ang paglag po kan si citywide electronic and medical waste facility, it will take us at least 25 million para lang po iniyo sa counterpart kan city ang pigihiling ta po digdi private-public partnership or JV or joint venture agreement. Si water quality monitoring po, very important ini. Pigti-take up ini kasubago, at least mga 50,000 po ini. Si water quality monitoring. Next slide, please. Ini pong number 3, garbage collection program, kan city. Ano po si gusto tang result? Waste collection capacity increase. Gusto pong sabihin, at present po kaya, igwalang kitang 11 dump trucks na naghahakot ng basura. Anduwa lang po kayan sa Pambanggi. And the rest, sa Pangaldaw na. But, take note, ini pong taon na ini, dahil nakita nagbakal ng baagong dump trucks because of the budget restrictions. So, kami po nakikiulay kayo ni na sana magbakal naman kita ng additional dump trucks to replenish po our current operations on garbage collection and our purpose to increase the capacity collection of our garbage because we are at 95% collection efficiency and still we have 5% na kaipuhan ta pong ihabol para lang po maging 100%. Sagot po na may nahihiling kitang basura sa gilid kan tinampo, gusto pong sabihin kaiyan, pakitang very efficient. Pagabot po sa kalinigan. Po baga. Kaya, ano po si budget na kaipuhan? At least, mabakal po kitang additional dump trucks. Hindi po dati anong na trucks ini. But because of the restriction, current restrictions ko niyan sa budgeting, nagigina lang po siyang tulong units na sana ang kaipuhan ta
si Darakula pong dump trucks ini, si 10 cubic. And at least saro man po giraray na unit na mini dump truck. So ang total po kani at least mga 21 million na kaipuan ta. Igdi man po sa purpose na waste collection capacity increase, kaya puwanta po mag-install ng additional materials recovery facility sa mga schools. We have 39 schools ngunyan, public schools, elementary and high school. Pero po halos 50% na lang po kani because of the 2 years na halos po mayo pa ganing face-to-face. Pero nagpupuo na po si face-to-face tangon yan. And one of the problem na nai-encounter po kan sa tuyang opisina, halos po majority kang mga schools, public schools, naghahagad po ng additional na mga additional na materials recovery facility para po sa implementation and to maintain the cleanliness and proper waste disposal po ka mga basura sa satuya po mga eskwelahan. Ang budget na kaipuhan ta po, additional na mga 39 units, ang budget na kaipuhan ta po is 2.8 million. Saro pa po, installation of additional garbage segregation bins. Ini po ko nahihiling nindo, sipigahapot po kasubago. Ano ngaya si mga electronic waste? Ano ngaya si mga medical waste? Kung nahihiling po nindo sa mga gilid kantinan po, kita ng 4 na units na garbage bins. Sa mga main po ini, sa sentro, sa mga main roads, nahihiling ta po ini. May color orange, may color black, may color red, may color yellow. Ang color yellow po, si medical waste. Ini pong ginagamit ang mga face mask. Si color red po, iyan si mga electronics and white goods na kaipuhan po, dahil nagkakalat sa tinampo. Ano po si restriction? To maintain proper cleanliness and health of the people within the vicinity. Kaipuhan po ini mga electronic waste na ini, yaon po sa tamang laganan. Anong aram po sinda? Cadmium batteries. Ini pong mga halik sa cellphone. Ini pong mga pen batteries. Ini pong ginagamit na AAA na mga batteries. Igwa pa po, auto batteries. Kundi ang auto batteries po kaya ngun yan, pigre-recycle ta na. May nagbabakal po kani, igwa kita ni buyback operations. But, sa mga malls po, tama itong sinasabi ni Engineer Alex Subago, nagsiset up po ang mga malls kay ni, igwasin daning mga bins para po duman na apunan kan sa tuyang mga electronic waste and most particularly na permita kayang nahihiling sa tinampo ini pong mga pen batteries. Itong ararog-arog po kaning baterya. Nagkakalat po ini sa tinampo. Ano pang environmental implications kay ini? Para lang po may paliwanag ta. Igwa po ini ning heavy metal na laog. Ano po si content kang heavy metal? Lead, cadmium. Ano pang epekto kani sa tao? Mutation. Kaya po, pigbabawal tayo ni. Dahil bali po ko na itong auto batteries, na Darakula siya, nare-recycle. But, igwa man ginigiribo, girare ang mga battery recycling centers. Inuula po si tubig na igwa ning lead content. Igwa po ning acid content. Nagdadalagan po ini sa mga river banks ta. Sa mga rivers ta, which eventually will pollute our environment. Sunod pa po sa mga segregation bins, installation po kan sa tuyang mga billboards. Kung nahilin po nindo, Peña Francia, mahilin lang po nindo, nga ni 4 na billboards. Ano po nangyari? Kung dahin ni raw-rawan, na-damage kang makusog na duros, nag-deteriorate. O kaya po ang kaipuhan taman, i-replenish na po si mga information billboards. Ano po ang computation may? At least 10 units per barangays. We have 27 barangays, so ang kaipuhan ta po is 270 units. Siguro ano po ang saro? 1,200. Ang kwempo kanigong barato, plywood sana, saka tarpaulin. Pero ini po, dahil managahaloy, maray na kaini yung 2 months, mayo na naman si tarpaulin. Kaya ang ginigibo mo niya na architect, tas hindi nagigiribo ka sa kasi Engineer Alfred Manyosa. Nagpagibo na po kitang mas matagal. Nagpa-print po kita ng tarpaulin, dinudukot po sa metal frame para lang po maghaloy ini. And in that way,
masisiguro ta po na ang information dissemination program kan city nagtatama po sa gustong mag-apon, sa gustong maghapot. Anong oras ngayon dapat iluwas ang basura? Anong klase kang basura ang dapat iluwas ngunyan? As in, ano po si penalty pag nag-violar ka? Because we have 10 garbage monitors na inaapod. Sinda po sinagsisita sa satuya po mga kaibanan sa barangay. Nakaipuhan po ang basura segregated. With that, tiga-asahan ta po na ang basurang dadaraw sa tuyang sanitary landfill segregated. Because iba po nagsasabi, paglawas mo niya kang basura segregated, pero haralo mo niya girari sa truck. Sala po nga ng paghiling. Kung hihiling kong tapong billboard, sa kalag po duman, every Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, and Saturday, biodegradable waste. Gusto kong sabihin, ang iluluwas mo sana is only biodegradable waste. And every Thursdays and Sundays po, dapat non-biodegradable waste. Pero ano po ang nangyayari? Dahil man po sinusunod. Anong aran po ang nangyayari? Ma-penalize kami. Maduman kay Mayor, maduman sa opisina, naghihibi pati. Mayo, manya kaming pantaong 500. Oh, yan po ang nangyayari. But, di po nagpupunta ang office. Kaya puhan po na i-educate ini para monsinda. In what way? We conducted a forum, meetings to every barangays in the city, informing them na kaya puhan po sunodun ta ang araw kaini procedure. Next, application po kansi sa tuyang mga garbage collection pedicabs sa katrimobiles. Ini pong motorized padyak, kaya po ini sa upper. Nainot na po nga ni si NCPC, nakalaag na kani. Si design hali po sa mo, si program book hali po sa mo, but nai-implement na po ini kang NCPC. Ang problema po sa city, si restriction kang budget. Gurano ang sarong trimobile. Inaabot mga 75,000. Kabali na po si motor, kabali na po si kaha, mga 75,000 po ang hiling mi kaini. Pero nagibo na po ini kang NCPC, pinanauna po nga ni duman sa mga recipients nila. And kami po continuously nag-iiba kani sa budget for us to be sure. And ini pong project na ini, matabangan tama si mga upper residences, si mga upper communities, tangani po na mapakarayta pa, mas mapakarayta pa ang garbage collection efficiency, hindi po sanana. Ano pa po? Si Saro pa. Socialized garbage fee. Ini po pigkakampanya tayo ini. It's about time to increase our garbage fee. Ang taxes ta po sa pag-apunin basura. Gusto ta po mapakaray ang garbage collection efficient, ang sa tuyang garbage collection, madagdag po kita ning bayad. Taano po, mabakal kita ng mga additional equipments. Mabakal po kita ng additional trucks. Mabakal po kita ng additional na mga gamit para lang po, taano, mapakarayta po ang garbage collection efficiency sa Naga. We are at 95% and we are aiming sana po 100%. Mahayo na kitang mahiling na basura. Yaon po sa ilang basura ngunyan. Mahayo na po sa mga main streets. Yaon na sa sain. Yaon na po sa mga interiors. Why? Dahil po nahahakot. Why? Dahil po pigluluwas kang mga residente. Why? Mahayo pong nag-iintindi kang basura sa laog, sa iskinita. Taano po? Mahayo kitang buyback program. Kapigihingo kami po nasaro na paagi para po mapakaray ang garbage collection efficiency ta. Magtao po kita ning at least mga programa sa city. Ito po bagang tauan taning halimbawa for every kilo of residual waste na makukuha po kan sarong residente, si mga indigent lang po ini ha. Taaram ko si mga mayayaman dahil naman kani interesado. Si may mga trabaho na kani interesado. Si indigent lang po. Kaya po lang maghagad ng certification sa barangay na sinda indigent. Ano po ang gigibuhon? Matipon lang po ng basura. Na dahil nakukolekta sa mga eskinita. Ano po ang karibay? So for every kilo or a certain amount po kan si residual waste, ang karibay po kanibagas. Tigpapakiulay na po iniyo sa city. Pinapakiulay na po ini sa city. Tangani po na magibo. Ano po si Ibata na mga kaipuhan. Ini po bagang inaapod na
Resource Recovery Recycling Program. Ano pong gustong sabihin? Ang Naga po, igwaning 100 tons per day na basura sa ngunyan. And sigurado po na tapos na kaya ang COVID, sana tapos na. Ang basura ta po ngunyan, ang economics kang city dakula na naman. Ang population po kang city nagdadakula na naman. Siguro po ang 100 tons ngunyan, baka po the next month, the next year, dubli na siya. Tadakulaon na po. Pag nagdadakula po ang population, nagdadakula po ang ekonomiya kan syudad, nagdadakula man po ang basura. Aram taman po yan. Pag nagdakula po ang basura, may problema na naman kita. Ano pa ang dapat gibuhunta? I-divert na po si basura. Ang apod po kani waste diversion technology. Ano pong ginigibuta sa waste diversion technology? Residual plastic, ginigibuta na pong liquid fuel. Anong aram po si pakinabang? Dahil nakita bakal pa ning krudo. Tamahalo ng mare ang krudo. Ginagamit mi na po ini sa ngunya. Igwa na po kita kaini. Residual plastic to liquid fuel. Ginagamit na po ini. Ginagamit na ini sa mga trucks ta. Ginagamit na po ini sa mga heavy equipments ta. And pigihiling ta po na baka po by next year 50% po kang pangangai po kang opisina mi. Ta kami po si highest consumer kang fossil fuel at 520 liters per day. Kami po ang pinakahalangkaw eh. Because we have so much number of units kang mga dump trucks, we have so much number of units kang mga service vehicles and heavy equipments sa entiro pong opisina kan City Hall. So pag si 50% po kaya na nakuami, ang annual budget po is 10 million per annum. So gusto pong sabihin, 5 million kayo ni matitipid na po sa city. Na pwede pong idagdag sa iba pang, okay, sa iba pang, 5 minutes na eh. Na-distract pati yung pangailing ko. Igdi na po kita sa motor pool. Ano po si gusto tang mahiling sa motor pool? A well-maintained and roadworthy vehicles. Yung man lang po yan ang purpose sa motor pool. Mayo kaming palya sa pag-repair kang mga trucks. Mayo po kaming palya sa pag-maintain po kang mga heavy equipment. Sa ano po? Para gamiton ta sa garbage collection, service, requests, kang mga transport requests, saka equipment assistance na kaipuan po ang barangay and other agencies. Pero po ang kaipuan na budget, mabakal kaya kita ng ibang equipment eh. Gihiling ko po ini, halos sabo ko na nga ng basahon. Pag ang maintenance po kan sa tuyang mga trucks, mga vehicles, will cost us at least mga 10.5 million. Inimam pong sa daily spraying kan sa tuya pong basurahan, ini pong landfill, kadikit sa naman po ini, mga 470,000 lang ini. Pang-spray lang kaya ini, spray equipments. And procurement po kan si mga service vehicle, para lang po mas mapakarayta si transport assistance na tinatao po kan syudad sa tuya pong barangay and sa iba pong mga indigent personnels. Sunod po sa special concerns kay po Clean River. Ini po saro sa pinaka-importante. Biguro tropon po ini yun ni Sir Alex kaning Kasubago. Because importante pong maray na pag malinig po ang salog ta, ano po ang nahihiling ta sa sarong lugar? Iyo po baga, pag malinig ang salog, maray ang mga nag-i-restar. Iyo po baga, well-maintained. Iyan po ang pigihilingan ta kaini. Pag malinig po ang salog, disiplinado ang tao. Taano po? Mayo dyan nagpupulyo. Iyo po baga. Ano po ang kaipuan? Mabakal kita rin amphibious excavator. So bago pig-take up man ni Sir Alex. Kaya lang po, subli lang kayo sa DPWH. Ang problema po sa subli, may mga pagsubli kang pagkakataon na dahil ka mapapaunrahan. And why not own one unit, at least one unit of excavator, costing the city 27 million. Pero, magagamit tayo ini for at least 10 to 15 years na economic life po pag heavy. Ano pa po si iba pa? Implementation of small-scale city
and barangay infra projects. Ini po sa Special Concerns Office. Ano po ang gusto tang mangyari? Functional city and barangay facilities, well-maintained city drainages and waterways sa Naga. Kabali na po ang Naga River. And ang costing po kani at least mga 10 million. Ang total budget po na hinahagad kang samuyang opisina is dakulao na 275.35 million. Sana po at kami kay kaniyo sa budget hearings during our budget hearings sa Sangguniang. Ang totoo po kami doon ni Sir Alex Caning ang nasasakitang kaini. Dakulaon man po ang budget requirements kang city engineers. Dakula man po ang budget requirements kag SWMO, Special Concerns Office, and Naga City Motor. At 275.35, masasakitan po kami, i-depend iniyo. Taaram taman ang restriction po sa budget sa mga. And with that, kami po mapasalamat. And we will be entertaining questions. Yaon man po ang tulong studies. To answer, sana ma-answeran may ang mga hapot po nito. Maray na Thank you, Engineer. Sa mga kahapotan, open na po. Inutunta ang senior, priority pati niyo. Inot si senior. Senior, priority per minute si senior. Senior ka na pa di. Okay, good afternoon, Yes, sir. sir. Maray na hapon man po. Thank you very much duman sa assistance na tinao mo kan nakaaging bulan. Si pagpapasakaw mi, thank you. Ay, basta po ka mo. Dahil lang mag-round siya auto. Okay. Pignan ko po sabi sa inyo na dapat disiplinado Yes, sir. ang mga taga-Naga. Mayo na dito sa Main Street at sa tuyang mga basura. Yes, sir. Ang problema min duman sa mo. Ang taga-Naga, disiplinado. Ang problema ta, si mga kataraid ng banwaan, iyan ang problema min dakula. Lalo na ang kamaligan, ang kanaman. Ipigaarapon sa mo ang san ng basura, sinako. Arong gunyan, kung man duman kita gunyan, duman sa Jolly Neighbors, tambak na duman ang basura. Ang apundaan duman, 12 o'clock, 11, ayan, 12 o'clock po. maapun duman, sinako. Yes, sir. Maray ko natatimingan ko, tayo pinapapalik ko yan sa inda. Haling kamaligan, haling kanaman. Kaya ano daw maray ka Kaya ang gusto ko kuta lang duman sa satuyang mga amigo na waste picker, laganan duman lapida, na bawal lang hindi makapagpasura. Kami ang nangagandaan, kami ang nagpaparong kang basura. Yes, sir. Ang totoo. Ay, sige, sir. Doon po sa Jolly Neighbors, itong cruising na ito. Yes, sir. Sa may Abelia. Oh. Yeah. Ngunan, sa rupa, sabi mo, ito bagang mga makulikta na siyempre may just compensation man itong mga araw. Yes, sir. Kami kanto, sa Urban Poor, may proposal kayan. Kan ito bagang program na Integrated Community Yes, sir. Food Production na dapat kada barangay igwang nursery tanganin si mga nalalapa duman niya apon gigimon ng compost feed Yes, sir. sakot sa kada eskinita igwang waste picker si mga parakulikta tanganin si na mismo ang segregate kang basura ngunyan man-designate na ni mga parakalakal sa ngunyan ang bayadan kan mga basurang pig-apon 20 pesos. Pero kung igwa talagang para kuanig basura sa kada harong o ma-segregate bangkayan, at least daw paano naka-generate pa kita ng trabaho. Mayong gastos ang syudad. Yes, sir. Ngunyan iyan po, ma-concern dyan ang mga organisasyon. Iyon ang ma-participate dyan. At the end of the month, mismo ang organisasyon pwedeng magtaon ng gratification, Yes, sir. incentives, duman sa arong na talagang nagsisegregate. Yan po si programa na propose mi kanto. Kaya lang, namayo na itong Integrated Community Food Program. Pero pinitang maipadagos yan. And I know na kayang-kaya tayong gibuhon.
sa incentive, dahil man makasusan syudad, dahil na nasusugoon sa DSWD, mismo na ang organization ng mga tao. Yes, sir. Iya po. Yun lang po yan. Thank you very much. Yes, sir. Iya po. Saroon ko lang tabi, sir, ano po. Itong nag-aapo ng basura sa luwas, igwa na pong ginibong ordinance ng city government. Ito pong 2019-089 city ordinance na nagsasabi po na ang basura kang luwas na munisipyo dapat na ipiglalaog sa naga. Pag nilaog po sa naga, ang inot na penalty po, first offense, nasa 2,000. Second offense is 3,000. Third offense is 4,000. Tapos po ang kasurnudan kani may kaso na. Kaya lang po, may nagkadarakop na po kami. Ang problema lang po, kung nailin po ba ganindo sa mga boundaries, igwa pong darakulang mga billboards sa Kanakman, sa Del Rosario, igdi sa may Concepcion Dalipay. Diyan po sa may Abella, igdi po sa may ini Mabolo. Ano po si implication ka ini? Nakakada ko po kita, nape-penalize inda, pero naduman po kay Mayor para lang po makiulay. But si Mayor man po dahil talaga natugot, ang nangyayari po kay ni nagko-community service. Si may pambayad po, 2,000 first offense, 3,000 second offense, nagko-community service po ini. Pero ano nga ram po si pigihiling ta? Dapat po man kaya, mahiling ninda, na ini po, sigun po sa Republic Act 9003, ang basura po kan sarong munisipyo, obligasyon man kang LGU kung saan siya munisipyo naka-star. Ang nangyayari lang po sa naga, binakal mi nga sa naga si produkto, ibabalik mi nga sa endo si basura. Pag iyan po ang notion, iyan po ang nagsabi po kayan, sarong opisyal po kang kamaligan. Diyan mi nga binakal, si basura nga ibabalik mi. Pag-araw po kaya ng notion, naggabos pong munisipyo, nag-aapon po sa naga. Pira po si volume, assessmenta, 30% po. Kan total waste generation kang naga at 100 tons per day, 30% po kayan, hali sa luwas kang naga. Ano po si ginigibo kang sa tuyang opisina? Just to maintain. Nakita po kaya baga friendly city. One of the cleanest city in Naga, in Bicol and in the Philippines. Business friendly. Dito po dapat nahihiling ang basura sa gilid, kan tinampo. Kaya kami po, nasasakitan ang opisina. Dawa na mo problema kami kan si maintenance, kan si mga trucks. Kaya po ano pong kolektaon na yan. And let the mayor and let the city government inform, kami po nagsusurat sa mayor, na bawalan po ang sabihan, bakong bawalan? Sabihan po ang mga Metro Naga mayors na bawal po ang ginigibo ninda. Sa ano pong paagi? Sa meeting po ninda sa Metro Naga. Kaya po, yan saro. Pandua, balik kita duman sa waste diversion. Ini pong basurang ini talagang kaipuhan tapong i-divert. Isipon po nindo kung 100 tons per day, ang capacity po kan sa tuyang landfill, good for 5 years lang, 3 to 5 years. Pag day po kita nag-segregate kang basura, dahil kita ano po kani? Segregate. Sigurado po na mapapanotuno sa tuyang sanitary landfill. But with the program po kang sa tuyang opisina, ini pong inaapod na waste diversion technology, nakukuya na po ini. Nababawas po si basura. Isipon po nindo, we are diversion efficiency of 63%. Gusto pong sabihin, may 37% na lang po kitang basurang inaapon po sa tuyang landfill. Ngunyan po, sa 37% na yan, na nakalaag po duman sa sinasabi kang DNR, dapat po ngayon, sa panahon na ini, we are 75%, 75% efficient. So, kay po hanta pa pong mag-igot pa. Ngani po na mabawasan ta pa ang iaapon ta pong basura sa tuyang sanitary landfill. Sa ano pong paagi? Isipon mi po kung anong aram pa, yang coconuts, ini pong tipong, pira po ang basurang na-generate ka ni Aral daw, 2,000 kilos per day. Ano po ang ginigibo mi para ma-divert? Ginigibo mi po siyang
geotextile as anti-erosion technology engineering na ginagamit mi na po ngunyan sa sanitary landfill. Nilalag mo po ini, garo mga mating ini, na nilalaag ta po naman para dahil nag-i-erode, dahil nagkakaigwan ng erosion ang sa tuya pong mga daga sa mga, ini po ginagamit mi sa sanitary landfill na. Para po maiwasan ito mga trust slides na nangyari po bagay ini sa Baguio City. O iyan po saro. Panduwa po, ini po bagang mga ukay-ukay. Manahilin po nindo, kadakul-dakul na naman ukay-ukay, mayo na kayang restriction eh. Ang basura po kayan, halos po inaabot man, pero to, 75 kilos per week ang mga tela pong ini. Anong ginigibo ta? Nagigibo na po kita mga tarpaulin bags. Combination po kansi mga tarpaulin na hali po dyan sa mga commercial establishments, si hali po sa election tarpaulins, wigpartiripon mi po ito, ginigibutan lang ngunyan tarpaulin bags. Ginigibutan na pong, anong siya punta kayan? Eco bags. Combination of used textile, kay banan na po ining tarpaulins. Pinapa-distribute na po ini sa market, nakaulay na po ang city, ang market administrator, tangani po matabangan kita to do away with single-use plastic. Then na po gamito ng single-use plastic, instead, dumana lang po kita sa mga reusable containers. Thank you, sir. Yes, sir. May question si Danny Ludovice. Actually po, bako ni question. Good afternoon po, Yes, sir. Engineer. Yes, sir. Kadagdagan lang po duman sa pigsabi ni Sir Joel Opo. Galyanito, ang pamosong senior citizens kang Naga. Before po, tama itong sinasabi niya, kang ugwa po kay itong Integrated Community Food Production na program under itong BUB. Ano po baga? So, para po ma-address din itong pangangaipo kang si organic fertilizer kay itong mga recipient kan si program, and at the same time maka-reduce ng basura sa mga komunidad. Kaya naisip mi ka ito na i-organize inod itong mga ano po bagay, itong mga kalakal boys na may mga padyak na So, na kumbaga itong problema tangani baga sa ngunyan na itong mga yaon sa laog kang komunidad dahil na iluluwas na basura. So, hiling mi ka ito, iyo to si ma-address duman. Na, kumbaga, pag na-organize si mga itong, may mga, may mga cart or may mga padyak na nagkakalakal, nagbabakal ng mga kalakal. So, early morning, sindo na po si ma-collect house to house. Kasi pwedeng maglaog itong sa indang mga gamit na sasakyan. So, at the same time, isi-segregate na po ninda ito, pag na-collect ninda. At itong mga, itong mga dai pwedeng gamiton duman sa mga na-establish na nursery sa mga community, iyon lang po ito si ilalaag duman sa apo na ning basura para ma-pick up kan si sa indo pong opisina. Mayong gastos igdiyo sinaisip may mayong gastos si gobyerno kasi itong mga household sinda si matao duman sa waste picker. Yes, 5 pesos, 10 pesos, kuko niya, ilag duman sa sasakyan niya, tapos i-segregate niya. Si estimate mi nga ni ito siguro pagka darada ko lang community siya, ang 500 pesos niya per early morning lang yan. So after si collection niya, tapos na-dispose niya na si basura, tapos nagdara niya na duman sa segregation, itong pwedeng magamit for fertilizer, libre na siya, pwede na siya mag-proceed duman sa iyang original na trabaho, si pagbakal ng mga kalakal. So, baka pwede pong hilingon sa tabang po sa indong opisina
And sa tabang din po kan sa muyang sektor sa urban poor, kung kami po si yaon sa kumbaga community-based, kami si yaon duman, na pagabot sa organizing and monitoring and siguro si pagtaon ng mga incentives. So mayong gasto si gobyerno igdi, only that kaipuhan lang og guaning system and proper coordination po siguro sa indong opisina. Siguro po i-suggest me na at one time makapag-urulay po kita with the board kang Naga City Urban Poor Federation and gibuhon si kung paanong sistema tanganig makatabang po kami sa gobyerno at sa indong opisina po. Amoy ako na kulang pasalamat. Lalo na kay Sir Joel, kay Idol. Igwa po kitang, sabi ko pa bago may budget kita para sa padyak, saka sa motorized. Pilita po itong idagdagan, pakiulay talang po kay Mayor, na maray po yung program nindo. And sana po, mapag-ulayan ta na po yan as soon as possible. Tangani po na by next year, ma-implementa na yan. Number 2, igwa po kaya kita mga grupo na pigo-organize ngunyan, Sir, na Sir Joel, grupo-grupo po ni igwang mga taga Pequeña, igwang mga taga digdi sa Maynila, igwang po sa Balatas. Ano po si purpose? May mga kanya-kanya po sindang padyak. Same with your proposal. Ongoing na po ito, pero mas maray po sa mayo kaya yan sa barangay. Ini po grupo-grupo lang ng mga scavengers, ng mga informal waste sectors na pigo-organize ta, may opisyalis sinda, may purpose, anong aram po si pinaka kuyang kaini, obheto, hanap buhay po para sa inda. Pareho man po kan sinasabi nindo, makakadagdag po ini, taparte po ini yung kan si alleviation program ta sa city. Thank you very much po sa program na yan. Bago kita mag-entertain sa stakeholder, gidi mo nito sa Zoom, si John Agumaa may kaputan, medyo sa baba may marites niya. Covered po ba nindo yung mga papa-change oil sa home and mga service center, lalo na sa mga saradit na mga motorcycle shop? Sana po matawan budget kung covered po nindo ini, stricto makolekta ang oil and waste or paano po so sistema kaini? Yes, sir. Ang simbagta po, ongoing on yan si wastewater treatment facility upgrading ta at 29 million matatapos po ini siguro by end of October or November. Patapos na po si project. Ang purpose po kani iyo talaga yan, sigabos ng mga pollutant sa tubig, silisya, kang basura, si mga used oil, iyo na po yan ang purpose. So ang simbag po dyan, pag natapos na po si project, madadagos na po ang pagsasabi niya. May sarap pa po siyang sinasabi na kung pwede dyan, si mga paramarites, isabay na sa basura. Katalaga dyan, ha? May mga question pa po ba? Sir. Joke lang. Iba mo na po si Lito. Good afternoon po, sir. Hapot ko lang po, kumpara po ang budget for 2023 sa mga street cleaners. Sa street cleaners po, ang budget na hinahagad, ano yan sir, si Pansweldo? Si Pansweldo po. Ang pansweldo po sa mga street sweepers halos nasa, hindi ko lang kapot si budget pero pakihiling, tarik, sakto man si budget. Sa PS yan pa di. Pera. At ang budget kang sa ngunya po ang budget kang opisina may 87 million. And ang PS po estimate ko gabos na inaabot siguro mga 35. Nasa 35 M po ang budget Pero sa kagabusan na ini. Pero specifically ini pong sa mga parasigid garbage collector, sinda po si pinakadakulang bulk sa samuya pong opisina. Almost 60% po garbage collectors and street sweepers yan sa samuya pong opisina.
Igawa pa po, sir. Ay, sir. Okay. Good afternoon, Engineer. Sir, Marina. May suggestion po, may observation po ako duman po sa mga garbage collectors truck na sa iling ko po garo talaga kulang ang sa tong mga trucks. Ano? Yes, Taan mga trucks ta po pag nagko-collect ng basura para paano na pong maray. Totoo ka po. Na kung sain po, minsan nagwawarak po sa tinampo. Tama po. So ang suggestion ko po araw kay ini, ano daw po kung pwedeng malaagan ning itong improvised na barandilya, itong adjustable, pag pano na siya itataas para ito pong mga basurang ma-covered po kayo itong barandilya. Tapos ito pong pinto po sa likod. Minsan po kaya pag pano na ang truck, paspas man si driver, nagwawarak po sa tinampo. Ayun po. Will do on that, sir. Tama po ang observation mo. Kami nga ang gusto mi po talaga may mga feedback sa mga operations mi. Pero diyan po sa paglaag pa po ng additional sidings sa dump trucks, glaagan ta na lang po ng takop. Actually po may takop na yan. Kaya lang observation mi man po kaya itong nabakal pantakop na trapal garo sadit man. Kaya siguro dapat po medyo dakula naman ito. Tama sir ang observation mo. Ngunyan, ito pong sa may likod na tailgate. Demi po talaga yung piglalagan sir ng tailgate. Just for the convenience po ka nagkakarga. Because kung nahiling mo po, ang nagkakarga minsan sa mga tauhan ni mga 4 feet ang langkaw. Ang truck, dahil man po ini sa pag-discriminate ini po observation lang. Kadakli po kanyaon sa garbage collection bako man 4 feet, ababaon naman po ito. Mga 4, 5, siguro mga 5 feet man. Dahil na po talaga ninda maaabot. Kaya inaali mi po si tailgate and para po sa convenience, nilalagan mi po sa kansisinakong basura. Para po dahil maghurus. Kaya lang po, tama kasi sa observation mo, minsan may mga aksidente na naghurus si basura, nakatama pati ning paramotor. So pag-araw po kaya, talagang naabunar po kami. Si empleyado mismo, lalo na po kung nadisgasyaman si tao, nagpa-check up po. And may budget man po ang opisina para dyan. Pero po, tama si kuyan mo, pag hilingon mi po, yaon man si Engineer Alfred Menyosa, para lang po maayos ang design po sa tuyang mga dump trucks. Thank you, sir. Thank you, sir. Ikaw pwede yung sa social media na garori parang man lang inimanungan po doon sa pag-ahakot po na medyo nasa tao na kantinan po. Kung pwede man po kung medyo sa gilid-gilid man po sa traffic, nakakonsentrate. Tama ka po dyan, sir. Minsan po kaya, ami-ami kita nagpupuon sira as early as 4 o'clock. Ang totoo po, ang tao tayaon yan alas 3. Nagpiprepare, nagpapakaray po kansi unit, kansi truck, pero nakakahali po sinda eksaktong alas 4. May amay po kitang lugar, lalong-lalo na po ang mga main streets. Tinutuyo mi po talaga yan na amayan ang mga main streets. Magsaysay, Concepcion Pequeña, ini pong dara ko lang tinampo. Ano po ang ginigibo? Iwasan po ang traffic. Kaya lang po, dawa anong iwas mi? Ang apunan po kan sa tuyang basura sa sanitary landfill, nagaagi po sa mga main roads. Sa katapo may face-to-face tangon niya. Grabe nang maray ang traffic. Kaya pigihiling mi po na adalan na instead of in the morning or in the daytime ang hakot mi kang basura, baka po gibuhon mi ng nighttime. Hilingon mi po kung ano ang implication kaini sa city. Ang problema lang po kaya, igwa pagrari nag-aapon ng basura, nasala sa panahon. Joseph Octavio, duwa na lang po karon ma-entertain ta? Sige na. Masingit lang po ako. Anyway, nag-comment man si Sir Domingo. Yes, Manugod po duman lang, sir, sa tung concern ninyo duman sa mga basurero. Yes, sir. Aram ko po, ito talaga mga basurero may mga protection baga talaga sinda. Yes, sir. Opo. Hazardous baga kaya. Ayan. Pero pami ko po talaga na-obserban, nag-aagi duman sa akong, paming nakakaramot lang sila, kuminsan nakabitis. So, di ko man po masisisi kung sinang gamit. Pero sa iling ko po, magayon ko, makiserveran naman, takairak man kang sa itong mga basurero. Yes, sir. Iko po kaming monthly meeting na inaapod. May weekly meeting po kami sa mga supervisors. And sarap po sa mga major agenda, pag nagmi-meeting kami, iyan pong paggamit ka mga required or mandatory PPEs. Anong pangalan po yan? Bota. Dahil po pwede na nakachinelas ka. But sometime po, pag nasa luwas ang tao,
dahil mina na mo monitor. Dahil ko sigurado po kung hinuba si Bota. At siguro napapagal naman kang magabat po kaya ang Bota. Mga sarong kilo may kabanga garo yan O sarong kilo man. Kaya po minsan siguraduhon ta during our meeting yaon man kamuntulo na dapat siguro asikason man talaga na dahil pagpabayaan na mayo kita ni mga protection. Mayo kitang protective clothing. Tama yan, sir, observation mo po. And we'll do that para lang po bako lang sa naghihiling, kundi sa karahayan po kan si empleyado mismo. Thank you po. Yes, sir. Dagdag ko lang, sir, duman sa ano niya. Siguro, sir, suggestion ko tali na lang. Para di nabubugta kaning tailgate. Pagkatapos makargahan, talian. Para di nag-ula. Pirmi po yan, dyan sa parting Kararayan. Iya po, naguhulog talaga. Pirmi po yan. Salamat po sa observation. I-strictual mi na po yan. Engineer, sa architect. Saro na lang pagkaro sa INCAR. Yes, sir. Importante Iya yan po. na marita sa environment mapati ni. Iya po. Marina hapon po. Dahil ko aram ko ikang taong update. Regarding po kayo naman sa SURM project baga, may attempt na magkaigwa ng ordinance or barangay local ordinance ang barangay Pakul regarding Yes, sa solid waste collection fee. Yes, ano na sir. po ang update naman, sir? Iyo po, itong sa socialized garbage fee increase. Ang aram ko po, nagkaigwa ng survey. And sa ngunyan po, ongoing si survey ta. Ang purpose po, ipadagos itong model supposed to be, si Pakul po agigibuhuntang model kaini. Actually, idadagos mo po ito. But sa ngunyan po, continuing na si survey, pig-aaral mi po, inot na hapot, big-prepare na inot na hapot po duman, willing kita na magtao ng a certain amount para lang po sa paghakot kang basura. Ayan po si primerong hapot Pandua, gurano. Pantulo, isay po si mai-exempt digdi. O, di ba po sa pagay na ito, sinabit na po yan kisa toyang alkalde, and siguro po pag abot matutukar na ini, papadagos na po ini tabi, sir, para lang masiguro ta, si garbage fee increase, gibuhon sa barangay, or i-centralize na po ini. Nakaulay mi na po ang General Manager kang Metro Naga Water District, si Sir Jun Mongoso, inopen mi na po ini, and tinake up mi naman po ini with the Mayor, na baka pwede na may mga paagi na ang magkolekta na po kang garbage fee, bako na po si City. Baka po pwede si Metro Naga Water District or si mga ibang utilities araw po kang Kasureco. Matao na lang po kitang certain amount para duman sa processing fee, pero po mas effective kaya na ang makolekta po sa wrong agency. Okay, sir. Thank you very much, Engineer Martin. Thank you po. Thank you very much. Sa masunod pong speaker, presenter from Naga City Hospital, si Dr. Joseph Sanchez. From Naga City Hospital. Thank you, sir. Thank you, Engineer. Salamat. Apat na naman na matukaw. Garo apat na nagtutukaw sa presenter Sige, Doc. Ano na yan? Hello. Okay na, Doc. Hello. Good afternoon, everyone. So, in behalf of Naga City Hospital, I'm Dr. Joseph Sanchez. I'm the Cebu Hospital 2 of the healthcare facility. Today, I'm going to present the budget, proposed budget of the hospital for 2023.
So I have two parts. The first one is the statistics of the background of the Naga City, and the second part is the budget of the proposed budget for 2023 of the hospital. So a little background, the hospital is a 16-bed capacity. It's a authorized bed approved by the Department of Health, but our implementing bed capacity is more than 25. Sometimes we admit 30 patients. So our hospital maintain different licenses. These are the major licenses that we maintain: the Department of Health, the PhilHealth, the PHA, the Philippine Hospital Association, the Bureau of Fire Protection, Department of Environment and Natural Resources, the Food and Drug Administration. We still have other minor licenses that maintain, like the breastfeeding program and other program minor that needs licenses. Okay, this is the pictures of our hospital. These are the different services of the facility. Okay, so next. These are the services of our hospital. We have outpatient, emergency room, inpatient, operating room. Our hospital has a level 2 clinical laboratory because it's a requirement for level 1, dapat level 2 ang laboratory. We have a drug testing, the molecular lab, which is in the Almeida Highway, and we have a public health unit. These are the clinic that caters for our employees of the city and also in the community. We have a blood services. We have 2 blood bank in the region. There's in Legazpi, is also in Naga. All the blood unit of the hospital is connected to Bicol Medical Center for the part of Daet Kamsur. We have the radiology, the ultrasound services, pharmacy, and also for acquiring medical certification, dietary. These are important for counseling of our pregnant mother and also for corrections of malnutrition. And we have a social services, the social worker. So these are the programs that we have. We have the Animal Bite Center. We have only few Animal Bite Center in the province. So we cater not only for Naga City alone, but for the whole Kamsur. We have in Kamsur the BMC, the Naga City Hospital, Litigawon. As far as I know, there are only 3 Animal Bite Center in the province. So ang daming patients sa sa Naga City Hospital, nag-aabot kami sometimes 100 patients or 90, 80. Hindi siya bumababa sa 50 na nakikater. We have a newborn screening, the newborn hearing screening, orthopedic clinic, internal medicine and diabetic clinic, prenatal, wellness clinic, mental health program. This is a new program that we have. Actually, yung in charge dito is still on seminar in Legazpi. The ophthalmology clinic with Dr. Rosales, health education, nutrition, medical mission. We have a medical mission this coming next week. So we will limit our admission to accommodate the medical missions. This will be, I think, 4 days. 4 days missions. We have a point of service. This is the PhilHealth. No? So these are the census to supplement our budget. These are the census of our hospital. For outpatient, as of August, we have 25,000 na nakater namin. So hindi pa dyan kasali yung mga nagpa-follow up na mga animal bite clinic, animal bite patient, no? Yung first kasi ang namomonitor lang yung first injection, pero yung pag sinama natin magtataas yan.
So another one is the emergency room. We have 12,000 ang na-cater namin as of August compared to 2021 na 11 lang. So siguro baka sabihin nyo, pandemic during that time. Our hospital did not close even the pandemic, so hindi naman na-affected yon. So for the operating room, for the ward, that is the inpatient, yung mana-admit na pasyente. So as of August, we have 1,227. So kung sa dai pa nga ni natatapos ang na madali na malampasan sa 2021 figures. So dumadami yung patient. So for the operating room, we do major and minor surgery. Just for we do surgery on partial hip prosthesis, cesarean section, DNC. So we do that procedure in Naga City Hospital. We have an equipped surgeons and also the facility. So ito na yung total number of surgery na nagawa. Hindi pa diyan kasama yung mga naoperahan sa emergency room kasi nasi-census siya sa emergency room, not in the operating room. So next is these are the expenses for 2020 budget for 2022. So for personal services, we have 27,612,817 ang for personal services. So i-break down natin yon to several group of personnel. We have yung permanent, yung casual, job order. So kung titingnan nyo dyan, mas marami yung casual kaysa job order. Supposed to be, mas marami yung permanent. So we would like to mabaliktad dapat siya. Kasi ang turnover ng mga empleyado mabilis because they didn't have the security of tenure. So may magagaling kaming nakikita na mga empleyado pero umaalis because we didn't have the security of tenure. So kawawa. So our goal is to yung magagaling, yung dedicated sa trabaho, ma-retain natin yon sa hospital. Kasi at the end, ang magbe-benefit yan yung mga pasyente. Okay. So we have a total of 178 employee. No? So ganun, 16-bed capacity, nagme-maintain kami ng ganun number of personnel. Remember that the hospital is a 24/7 operation. So nag-shifting yan. Isang unit, like admitting unit, magme-maintain kami ng 4 na tao dyan. Kasi mag-shifting, mag-go off. So 4 ang mini-maintain. Hindi pwedeng isa lang kasi may ilang araw na walang mag-duty dyan. So hindi pwede yon. So we maintain 4 personnel in 1 unit. Okay. So 178 for 16-bed capacity. So next, these are the hospital, the dream hospital of the city of Nagueño. So this is the plan for this is a 200-bed capacity with complete equipment. So there are the construction is phase 1 and phase 2. The phase 1 is 70% of the total building will be complete first, and then after that, the second phase. So as of now, mayroon ng bubong ang hospital na ginagawa sa Balatas. So hopefully, by next year, we hope and pray that we could transfer to the new site for better and services. So next. So in preparation for the bigger and better hospital, our budget for 2023, we plan that our existing our existing employee, yung qualified, ma-permanent, no? Ma-permanent. So these are the possible
plantilla positions. When we say plantilla position, permanent positions. So ito po 'yon, no? So hindi pa po kompleto 'yan. So it is very important to have this plantilla position number 1 para may security of tenure, hindi aalis yung mga personnel, and then this is a requirement of the Department of Health na dapat may mga tao sa kada unit, or else wala kaming lisensya kung wala yung mga taong yan, no? So these are the plantilla possible. Kulang pa po ito. So magdadagdag. Actually, we have the what you call that, the development plan for 5 years development plan for personnel. Mayroon kami yan. That is only for 2023. So mayroon pa po yan 2024, 25, 26 until such time na makompleto yung sa 200 bed capacity. Mahirap kasi na buuhin mo kaagad yung 200. Walang pera yon, makukuha tayo. So we plan the hiring of plantilla positions. So this is the initial for 2023. Okay. So ito po yung budget for 2022, no? We have a 50 million plus budget for maintenance and other operating expenses. So ang inclusive, ang component niyan, okay, ang component niyan po, for traveling expenses, we have 40,000. We plan to increase that to 60,000. So ito po mga traveling expenses po is based on the consumption or the expenses that we have this year. Traveling expenses. So the next is training expenses. Yung training expenses kasi, if you can remember, we have a lot of licenses that we maintain. Ang kabalikat po nun is the training. Ang mga training expenses natin that includes the BLS, the basic life support, kung sa ordinary na ano natin, parang first aid program, yung mga ganon. So, we have a lot of trainings. So, ito na po yung training na existing ngayon, na yun pa rin ang gagamitin natin for 2023. So yung BLS, ECLS, trauma nursing, OR training. So ito po kasi mga training na to, required po ito ng DOH. So these are required. So like sa BLS po, ang isang tao na magti-train, 5,000 ang isang tao. So ang request ko nga ngayon is to train training of trainers, so that pag mayroon na kaming na-train na may capability of training, kami na mismo ang magpapatrain. Kaya lang, these are to be certified by DOH. So makakasave po kami nun ng ano. So sa ngayon, wala pa po kaming ganon, no? It's not only the Naga City Hospital, even BMC, wala po. May mga training na po sa BMC na existing na, because they produce, matagal na kasi ang BMC, so they already plan all these things. So ang matagal na rin, pero as a level 1, so wala pa naman kaming kakayahan na mag-ano niya, kasi we still kulang pa naman ang tao sa Naga City Hospital. So ito po yung mga training. Ang bago po namin dito na nagkaroon kami is the training for pollution control. Si Mr. Dondi, siya na po ang pasado sa pollution control officer ng hospital. So yun po ang nagmo-monitor ng mga waste product ng hospital. So siya na po yun. So mga ICD-10 po, yung kinocode yung mga diseases, disaster risk management. So yun mga training na itong disaster management po, every 6 months po ang renewal po niyan. So kaipuhan may mga training po kaming kinakandak po dyan. So we are not in the hospital na nakaupo lang, nagtitingin ng pasyente. Mayroon pa pong ibang ginagawa ang mga personnel ng hospital. So next po. These are the office supplies expenses of
the Naga City Hospital for 2022 is 350,000 and we propose na increase to 450. So pag dumadami yung pasyente, dumadami din po ang office supply expenses. Kasi sa chart alone, no, ang isang pasyente nagko-consume po lang 30 pages of bond paper. Isang patient lang po yan. Isang admission that is only for maximum of 3 days. Maximum of 3 days or more than 30 pages of bond paper for documentation. Nabawasan na nga po yan dahil we innovate na we use some recycled paper. Like the prescription paper, kung titingnan mo yung prescription paper namin, request paper, mga recycled na lang po yan. We don't have anymore yung bagong-bago talaga. So ito po, ini-increase namin yan kasi dumataas din po yung number of patient and number of services. So next po. Accountable form, ito po yung mga resibo. So since ang Naga City Hospital is as considered as a local economic enterprise, so kailangan mag-income, dapat masustain ng Naga City Hospital yung mga binibigay ng city sa although we still entertain some charity patient. So may mga offices na in charge sila, like yung congressional fund kung may indigent patient. Tapos may mga sa DSWD din po mayroon nagsasalokan mga indigent patient. But we still have to dapat mag-income, not kahit break even man lang, kasi ina-audit din kami ng COA. Actually yung last 3 years audit namin negative po ang so we are being questioned about that, bakit negative. So sana maintindihan kami regarding that, bakit kami medyo stricto. Kung indigent po, ginagawa namin ng paraan kung paano malilibre. We request some documents like indigency certificate. Kaya lang ang hirap din po na humingi ng mga indigency certificate sa mga patient. That's for the simple certificate, nahirapan din silang maghingi sa barangay. So we don't know kung paano namin ma-address. Tapos pag mayroon naman indigency certificate, tapos bine-verify namin sa barangay, wala naman yung pasyente doon naka-record sa kanila. So I do not know how they get the indigency certificate. And then mayroon naman sana magpapalibre sa kanila na PhilHealth, hindi naman enroll sa PhilHealth. So kailangan namin POS. Minsan, hindi namin ma-enroll sa POS kasi yung mag-asawa hindi kasal. Walang birth certificate. So maraming factor kung bakit nagiging stricto din kami sa hospital regarding that. Kasi ini-strictohan din kami. It's a domino effect. So ini-strictohan kami, mag-stricto din kami kasi at the end, kami din mababasol kaayan. So this is for the accountable forms, no? Next po. So food supplies, so pag nag-increase yung number of patient, increase yung bed supply. Our budget for food in any government hospital is 150 pesos per day. So kung i-divide mo yan sa 3, 50 pesos lang yan per meal. So mahirap mag-budget, no? Sa pagkain. So sometimes we ask some donations kung may nagbibigay. Si Dr. Amoranto pag nagbigay yan, idadagdag na lang namin yan. So actually that's true. We ask some may mga nagbibigay din sa amin. So we just give it to the patient. Minsan may mga sa emergency room, walang pagkain, nabubutas na yung bulsa ng social worker kasi sila ang in charge niyan. So we don't just and we didn't just cure patient, we cure also the stomach. So next, for drug and medicine, ito po yung gamot, no? Actually yung sa gamot, yung 15 na yan, kulang pa yan if you're going to compute that, no? Kulang talaga yan. Kailang we were told to just
cut some of sa medicines, no? Kung i-just compute that, kulang talaga yan, no? Kaya we encourage talaga yung patient na mag-enroll sa PhilHealth at somebody is going to pay for them, no? So, kaya if you can notice, sometimes wala kaming gamot. Kaya lang parang hindi siya we are giving salary to the pharmacist tapos walang gamot. So dapat mayroong gamot palagi. So ito po yung proposed budget namin for medicines, no? Yung gamot po ng pinapabili sa hospital, hindi naman kami pwede mag-increase diyan kasi may sinusunod din kaming recommended by FDA and also by DOH. Pag sumubra ka diyan ng kahit 5 centavos lang yan, may multa po yun. So it also in accordance with the DOH and Food and Drug Administration pricing. So wala po dyan mahal or maray pang bumaba dahil lang maglangkaw ang presyo kaiyan. But kung hababaon na ang presyo, dahil man ka magduda because it's also may mga process din po yan na dinadaanan na itong bulong na ito, maray man ito, nakakarahay man ito. Minsan kasi nagkakaroon ng mentality na, ay barato, gaw-gaw na lang yan. So that's always the connotations of some of our patient. We are responsible for that. So pag nakapasok yan, gagaling naman kayo. Sometimes kasi, you have to be condition your mind na, ay gagaling ka talaga niyan. Pag hindi ka gagaling, hindi ka talaga gagaling dyan. So it's not on the price, kasi na-evaluate naman po yan. Hindi naman po yan papasa sa FDA kung hindi na-evaluate yung mga gamot. So siguro kung yung gamot na exposed sa sunlight, yung potency niyan bumababa. So that is why it's very important to know the temperature, yung stock room, the way the drug was delivered to your pharmacy. May mga drugs kasi na required na dapat naka-sealed siya sa container, 'di ba? Yun po ang mga requirement niyan. So, pwedeng bumaba yung potency but not yung total effect of the drugs, no? So, next po. So, medical and dental laboratory supply expenses po. So, 16 million po ang proposed budget namin for that. Ang dami po na nagpapalaboratory po sa amin because we still have a very low price sa laboratory. Dahil ang price po namin since 2017 pa po, hindi pa po yan nagbabago. So we are already doing something na at least ma-increase naman po kasi nagtaas na nagabos na presyo, pero ang presyo nila dahil pa man nagtataas. So we are proposing, kasi ina-approvean po yan sanggunian panglunsod, hindi po kami pwedeng magbuot kang presyo. It should be we proposed and approved by the sanggunian. So our price, ang last po 2017 nasa BMC pa po ako kayan, mapaman ako sa Naga City Hospital. So baka po mag-increase yung price, but still it's still on the regulatory by the DOH and FDA kahit tumaas kami ng laboratory procedure. So next po. So fuel and lubricant, 100 ang last budget namin. We propose 300 po. Kasi based on the expenses po ng yung previous months po, no. So next po. Other supplies from 500 to 1 million. I think that's scientific calculations of the budget. Next, water expenses po. Ito pong water expenses po, ang nagbabayad po yan dito sa City Hall, but still we still monitor our expenses. 500, tumataas po yung I do not know kung we still have to monitor kung is this really the expenses or may baka mga leakage na po yung mga sangunyan po kaya dahil ka masyado nag-repair because of plan to transfer. So baka magparatirik-tik pa kami duman, malipat man sana kami. So yun po ang Kaya lang for the safety ng kung may mga leakage kasi yan,
Igaman po kami ng monitoring, what's called that, bacteriology, ini-examine yung tubig, potability of the water sa Naga City every 6 months po. Ginagawa naman namin yon. So safe naman po yung water sa sa hospital. For electricity po, tumataas din. Siguro bababa yan kung maganda ang ventilation ng hospital. Mayo kaya mga bintana po ang hospital, so naka-aircon gabos. So hopefully baka mabawasan yung expenses dyan kung may bintana. Kaya lang no way na magpagibo pang bintana, dumanta manamantang bintanang pwedeng gibuhan duman. So yan po. Okay. Next po. So, postage, 15,000. Ito po yung mga like yung sa newborn hearing screening po. Newborn screening, ito po kaya pinapadara pa sa Manila, yung for validation, yung kung may congenital deformity, yung mga bata. So, pinapadara pa sa Manila. Yung mga licenses po pinapadara sa Manila, yung sa FDA, ano pa nga niyan. So, there are a lot of pinapadara. Dahil man sa pinapadara by online, by courier po. So LBC, yan mga ganun po ang expenses namin. So telephone expenses, mapo kaming landline, pero may kami telepono kami. May cellphone. Yun na po ang pinakamadali po na connection sa MUYA. Other general services po, ito po yung mga contractual and job order worker po na expenses. Yung salary po ninda. Nung, ilang ba yun? 84 na job order and contractual workers. Dito po yung kinukuha. No? So nagdagdag po kami digdi because of the other services like yung sa e-consulta kasi maging activate yun. So another personnel po yun. So nagdagdag kami dyan because of additional services. Una, wala kami yung e-consulta. Ngayon, magdadagdag kami. So, another personnel. So, may other services pa po kaming i-open na just to cover up the services ng Naga City Hospital. So, next po. Repair and maintenance, building and other. Parehas lang po yan. Pinahulta nga ni yung mga pag-repair. Itong tinatawag na quick fix lang ang pwedeng gibuhon. Bako itong major sabi ni Binusra, bakong major na na repair. So we avoid that, no? Okay. Repair and maintenance and equipment sa mga medical equipment po, the same lang po 'yan. Ito po kasi ang ibang medical equipment na po kaya medyo may kalumaan na, so dapat mayroon ng maintenance ng mga equipment. May ginagawa po kami na tinitrain na biomedical na itong in-house na po ang ma-repair. Kaya lang dahil pa masyado siyang tawag diyan, trained na masyado na to do that. So later on we can train them na ito talagang kaya na ninda. And also some other equipment bago pa naman, nasa warranty pa naman ito. So this still come back for repair of the equipment. So repair, maintenance, transportation, motor vehicle. Ang mini-maintain namin is the ambulance. Actually, it's not an ambulance, it's a transport vehicle. So magkaiba po yung ambulance saka ang transport vehicle. Yung ambulance, kompleto po ang equipment sa loob. So unfortunately, ang samuyang is not an ambulance, is a transport vehicle. So may mga idadagdag lang po siya and then ipapalisensya po siya. May license po ang ambulance na pwedeng mag-run siya kung may yung license. No? So it's a transport vehicle. Printing and publication, ano nga yan? Ayan. Okay. Publication, mga forms ng hospital. Ito po yung so the more patient you have, the more expenses, the more forms that you're going to have. So yun po yan. The law of demand and supply. Maraming demand, maraming supply naman. So
The membership, ito po yung mini-maintain namin membership like the PhilHealth, the PHA, Philippine Hospital Association. Oo. So ito po yung ano natin, yung mini-maintain na may mga dues po na ano, parang sa condo po, may every month dues ka. So the same as with the hospital po, para maging member ka. Because if you're not a member, pag nagka-problema ka, may masalo sa mo. So you have to be in good standing palagi. Next, other maintenance, operating expenses po. So nag-increase lang kami mga 300, almost 300 proposed budget. The last is our proposed budget is 63 million plus ang ano namin from 50 ang projected naming budget. So capital outlay is 900. So ang inclusive po niyan inclusive? Ang inclusive namin is machinery equipment from 100 to 500. Next. Transportation equipment, motor vehicle. Since sabi ko nga wala tayong it's ambulance transport vehicle, we are planning to buy to request an ambulance, an equipped ambulance, no? May tira pa naman kaming 300, so baka pinidagdag na lang dyan sa 1 million, kasi ang 1 million hindi naman kaya yon. So we just add some certain amount para maging ambulance po yung So sa ngunyan po kaya ang Naga City Hospital nakamowa po yan sa Our Lady of Lourdes Infirmary because they have their licensed ambulance. Kami po wala. Kaming hospital, kaming wala. So, dapat po, license po ang ambulance. So, nakamuha kami duman. So, we are proposing na yung amount na yun, ibili ng equip ambulance para ma-license po siya. So last po, ito yung in summary po of that. Sa MOE, ito na po yung summary. So, we have 64 million po ang plus ang projected budget namin for 2023. No? So hindi pa po diyan kasama yung bagong hospital. This is in for Naga City Hospital located in Peña Francia Avenue, Naga City. So baka separate na lang po ito kasi we are not sure but we hope dapat matuloy na next year. Thank you, Doc. Sa mga kaputan, Say po ang so may question. Question po ba? Open na po sa open forum. Suggestion, question, whatever. Si Sir Vega. Yes, sir. Maray na hapon. Insering man sa gabos. Sir, hapot ko lang, hindi ko napapasala itong budget sa, ano ba yun? 42,000, itong sa cellphone load ba yun? O laboring expenses? Kaso may maning telepono. Di ito pong budget duman para sa cellphone. Laboring load pa ito. Cellphone plan po. But we're still planning to have a landline kasi yung pinakaano. Kaya lang ang hirap na bihira na gumagamit ng landline. So parang it's a useless kaya lang mas stable kasi siya. Stable. Yes, sir. But we still thinking of have a landline. Kaya lang pinaka-accessible kasi yung cellphone. Ano po ito, sir? Pili lang si libre tinatawan na ng plan cellphone. Yes, sir. Sige, sir. Thank you. Next po, question, si Ma'am Usang. Good afternoon po, Doc. Pag natapos na po yung Naga City Hospital sa Balatas, yung po bang nasa Peña Francia ay magiging operational pa? Okay po. I do not know with the plan. I do not know, but I would suggest that it should be a healthcare facility
I do not know if it's a hospital, but a healthcare facility. Because although the history of the Naga City Hospital is a dormitory, so hindi po siya design hospital. Medyo nahihirapan din kami sa mga measurement required by the Department of Health because it's not planned. Yung mga measurement, medyo may problema kami doon. So, kung healthcare facility like birthing facility is possible because there is an operating room, although hindi naman mag-oopera pag birthing home, we can convert it to a delivery room. Pwede siya. So, it's a possible thing na maging healthcare facility pa din siya. Or pwede din maging city health office. Pwede din siya. I do not know for rehab because may mga specification din ang rehab na hindi siya magka-qualify doon. Definitely siguro baka healthcare facility. So I would suggest, if I'm going to ask by the mayor, I will be suggesting na healthcare facility pa din. Thank you, Doc. Para hindi naman mag-congest yung pasyente doon, para ang dadalhin talaga namin yung needs talagang to be hospitalized. Anyway, nandiyan naman si Dr. Amoranto is going to take care of the community. So, ang goal talaga ng hospital is for treatment. Yung mga medyo pwede naman home treatment, home medication. Oo. It's saka prevention, health education, how to avoid these things, no? Na magkasakit. So siguro ang pinakaano talaga para ang isa kasing strategy to decongest the hospital is health education. Preventive measure, hindi curative. Kasi kapag curative kami na 'yon sa hospital, no? So yung curative muna ang anuin natin kasi mas lesser expenses natin sa family, ng city, at saka yung to improve the lifestyle of our people, of our community. Thank you, Doc. Sunod si Sir. Dok, sa City Hospital, ano po ang ubeto yan? Maka-construct kita ng tertiary level hospital. Tapos may nadawag ako sa media na may problema sa pundo, sa building, saka sa equipment. Ang problema is to attract specialty doctors. Ano po ang real scenario? Our hospital, 3 pong category ang hospital, level 1, level 2, and 3. So, ang hospital po level 1. Ang level 3 po kasi is a level 2 na may training program. So, ang may training program po sa Bicol Region, ang BRTTH, yung sa Legazpi, ang BMC, tapos po ang Mother Seton sa private. So, kung magkaroon po tayo ng training program sa Naga City Hospital, na siguro medyo malayo pang mangyari yon, we still have to improve something bago tayo magkaroon ng program. So, hindi po tayo magiging level 3 hospital. So, definitely siguro pwedeng level 2. Pag level 2 kasi, ang requirement sa mga isang requirement ng level 2, dapat may ICU, which is planned doon sa bagong hospital na may ICU po yun. Ito po kasing sa Piña Francia po, wala pong ICU. Kung mayroong gusto na mag-ICU, wala pong space, walang place to put on the ICU. Actually, yung services namin, pang level 2 na po yun. Ang kulang din lang naman namin is the ICU. So yung level 3, medyo malabo pa po yun. Pero yung mga specialty clinic po, nag-start na po kami mga specialty clinic like the internist, we have orthopedic clinic, kasi orthopedic po ako. So, may orthopedic clinic po kami, may surgery, may OB. So, ang requirement po kasi sa level 1, mayroon kaming 4 major specialty. Ano po ang 4 major specialty? May pedia po, OB, surgery, tapos po yung internal medicine. Mayroon po kami noon. So, specialty naman po yun. Actually, yun po ang naging issue namin yung last time na nag-complain dahil ang naging issue po doon is that, I think she's a teacher, nag-complain siya bakit daw nauna yung bata at nahuli daw yung matanda. Yung matanda mas nauna pero naunang tinawag yung bata. Hindi siya oriented doon sa sistema namin. Kasi may pedia line, may adult line, may OB line. So definitely, kung kukunti yung pedia, tapos
mauna talaga yung pedya. Kung maraming pila yung adult, mahuli talaga kasi maraming pila. So, yun din po ang explanation namin sa nag-complain. I do not know kung sana nanonood siya para ma-aware din siya sa aming program sa hospital. What? We don't cater cancer. We admit cancer patient, but we don't treat cancer patient. We have a cancer center, regional cancer center in BMC. We can refer the patient to cancer center. And we don't have an oncologist po ng hospital. Diyan kita sa Zoom from Junagumaa. So, 23 na million na budget para sa job order, pero po na ma-accommodate kaya. Sa 23, We're asking about the number of job order. Yes, ma'am. We have Yes, 84. Accommodate. 84. Sa 23 million na budget proposed for this coming 2023 garo yan, na mention niya. Kung pera po ang job order ang ma-accommodate. 84. 84, giraray. Then from your previous budget, ilan po ang na-accommodate na job order? 84 pa rin, June. 84. Okay. May question po ba sa mga stakeholder niya ako sa likod? Pag mayo na. Oh, si Sir Giraray, may follow-up, may... Actually, already suggested that solar energy, kailang it costs $1 million. I already talked to Engineer Canning regarding that to use the solar energy. Kasi ang alam ko ng solar energy, kahit you're not going to remove yung electricity natin. Parang pag di kaya ng solar, saka lang papasok yung that's the mechanism na small idea ko about solar. No? So I already suggest to Engineer Canning about this. Kasi sabi, sa pag-construct pa lang, dapat naka-built na siya. Hindi siya pwedeng ipapasunod mo. Dapat naka-plan na siya. I already talked about this, sir. Thank you. Si Director Ama. Sir. Okay na hapon po, Doc. Ang sako lang po duman sa pinaka ko, kaya ko nakailing ka itong sako sa mga budget, yung manungod duman sa community outreach. Ang nakalag po baga kaya dumaning mga sa community service baga at makaker. Ang gusto ko pong mahapot sa Indo, kung igaw po kita kaya itong programa na nai-extend na duman sa mga barangay. Anyway, ang Naga City Hospital talaga, dinesign talaga para makater ang mga taga-Naga. Ang gusto ko pong mahapot, kung iguana po kitang programa para ma-extend na duman sa halimbawa sa barangay na dahil man nag-i-interpret duman sa City Health para ma-disseminate talaga yung mga services naman sa Naga City Hospital. Tanganin kung maduman sinda, halimbawa, usually po kaya, dati nagtatrabaho ko dyan sa Kamhay, may mga estudyante akong pinapadara sa Naga City Hospital kay Tuyo. Dahil aram tulos ang protocol, minsan pinapabalik pa sa barangay and many more. Ngayon, gusto kong mahapot kung may mga programa na po kamo para masimbagan ang mga araw itong cases. Para halimbawa, taga-barangay ako, maduman ako sa Naga City Hospital, ano yung mga protocol na maipapalo ko tulos? Para pag-abot duman, dahil sa Rabog, kadalasan talaga, pag nagdadyan ako sa Naga City Hospital, reklamo dahil aram ko si Semainot and many more. Okay po. Sige. If you're familiar with the service delivery network, so I remember the Kamhay po, may doktor po dyan. Supposed to be, we don't entertain sana na mga galing Kamhay without a referral from the physicians of the Camarines or National High School. Pero kung emergency naman, pwede naman i-cater yan. Kasi ang dami pumunta sa amin just asking for the medical certificate that can be issued by the doctor of the Kamhay. So, para naman ma-decongest naman kami sa, just for that ordinary medical certification. So, yung service delivery network kasi, it's a program to decongest the hospital facility. So, pwedeng i-treat naman sa community, dapat i-treat na doon. Pag hindi na kaya, saka lang i-refer.
may form po na standard ang DOH dun sa Service Delivery Network na ikikater namin yung may mga referral. Actually, ginagawa po ito sa PGH. Kung magdala kang pasyente doon na walang referral, hindi po yan ma-entertain doon. Kahit ilang week ka na sa labas, hindi ka ma-entertain without the referral. Medyo mahirap din sa province kasi kasi nasa radyo ka na kayan pag ipirang aldaw. So inawasan namin kami maging sikat. So we have the in charge of the public health unit, si Ma'am Tin. Yung public health unit is a program of the Department of Health na pig-found siya 1986 pa. Kaya lang 2017 na-implement po yan sa BMC, tapos pagdating ko sa Naga City Hospital 2019, simulan ko na ang public health unit. So siya po ang nag-a-address ng mga concern sa community that affects the hospital. So iba din po kayo yung sa community, yung sa City Health Office, si talaga indirectly nasa community. Kami kaya itong mga cases that affect our hospital sa community. So, wala naman siyang nagsusuperimpose yung functions. Magkaiba din talaga siya. So, si Ma'am Tin po ang in charge ng public health unit. So, yung service delivery network, yun talaga ang referral na dinevelop natin sa CAMSUR. Pero sa Albay po kaya, established na din siya. Sa CAMSUR kaya medyo delayed po kasi sa CAMSUR ang mga SDN program. So kung maano sa lang po yan, like yung po sa mga pregnant, sa mga buntis po, actually, ang pilot study yan, yung mga pregnant. So dapat, nire-refer yan sa muya, kang barangay. Garo may master listing sila ka mga buntis gabos sa barangay. So dapat niya naka-enroll na yan sa PhilHealth, gabos na kung pirang bulan, kung pirang bulan ang ang pagbabados niya. So naka-monitor dapat yan. Tapos, dapat miyan i-entertain sa muya, kung mayong check-up sa muya. Dapat may check-up siya. Kaya lang, miyan nasusunod dahil alam man maaki na dyan, paluwason mi pa. So, we don't do that. No? So, kaya lang, ita yan ma-implement masyado kung mayong tabag gali sa barangay. So, hopefully baka si Dr. Amoran tabangan kami kayan in the future. So gusto pong sabihin na ini-establish na naman po pala talagang ngunyan yung yes po, oo. Kaya lang, of course, kami kaya, dahil man kami masyado makaano, kung mayong cooperation kaya. So, ang hirap i-orient, i-implement sa kanila kung mayong recipient na receptive sa mga program pang Naga City Hospital. So, it should have a cooperation from the barangay level. Kasi yung patient galing sa barangay. Kaya nga sabi ko sa kanya kay Dr. Amoranto is that we have to decentralize the services of the Naga City Hospital. Decentralize the services. Like, ang mga doktor mabisita talaga sa barangay. Para from that, ma-identify na sisay mga hilang digdi. Sisay lang ang pwedeng daround sa hospital. Tama-tama, Dok. Yan talaga ang point ko kung nagkaigwa na, kung nai-implement na yung programa na yung mga doktor talaga, mabisita talaga sa mga barangay. Tama yan, ma-decongest talaga. Para din na magpakaduman sa hospital kung di mang kaibuhan talaga. Salamat. Okay po, sige. Sana we could address habang dahil pa kami nag-retire. Madali na kami mag-retire. Thank you, Doc. Thank you, Doc, sa presentation. Next na kita video. Yun na po. Sige. Gusto ko po magsimbag, kaya lang manapanan ko. Medyo may sarap pa kita si from Naga City Health 2, si Doc na Ronaldo Amaranto. Actually, good afternoon. I'm Dr. Amoranto, who was assigned at the Naga City Health Office 2. Actually, this will be a very short presentation because mabukas pa lang kami. Actually, ang planned opening nito sa October 17. So, the Naga City Health Office 2 will cover 8 barangays. That will be Bagumbayan Norte, Bagumbayan Sur, Sabang, Sabang, and then Tabuk, Mabolo, Abella, and Igualdad, Santa Cruz.
including Santa Cruz, since the Naga City Hospital is in Santa Cruz. So, it will be a primary care facility. Yun na itong sinasabi na going na kita duman sa universal health care. The reason why the DOH is insisting to make primary care facilities. Actually, another primary facility, yung sa Carolina, yung infirmary, ida-downgrade yan sa primary facility because of the budget, or allocated budget. So, kasi primary facility kasi, ang primary care facility, it will need less personnels. Okay? So, ang i-cater mi digdiyo is yan outpatient consultation, and we will have also a dental clinic. This pharmacy, minor surgery, clinical laboratory, maternal care, and the TB dots, kaya dahil pa masyado highlighted kasi sa ang iba dyan naka-taapod ka na naka-MOA. And then, future, magiging Kasi ako, personally, I'm a surgeon, so magkakaigwa dyan ng operasyon na minor surgery lang. Okay, next slide please. So, the budget for the personal services is 8,424,684.15. That is for the 15 permanent plantilla position. Sa ngunyan, may paman kaming nakukuha. Maybe nakakaperang permanent na siguro duman. That was assigned by Dr. Borja. So, ang kadaklan dyan, dahil pa nauuko pa. Okay, next slide please. So, these are the 15 plantilla positions. We are at 2 medical officer, 3 nurse 1, 1 medical technologist, 1 administrative officer, 2 midwife, 1 administrative assistant, 1 nursing attendant, 1 laboratory technician, 2 administrative aid, and a guard. Okay? Next. So, itong yung personal services sa plantilla position, yun na yan, dahil man nahiro dahil bubuksan yung palangay sa October. Next slide please. So, for the maintenance and other operating expenses, ito ang ginaya lang namin yung sa 2022. Ito kasi sa 2022. So, sa next slide. Ito yung rundown ng maintenance ng yung pinahiling kong later slide. So, ang budget kan 2022 is 20,000 and the proposed budget is still 22,000. So, data pa kaya aram kung talagang gurano magagastos ta. So, maaaraman yan pag open nakita kung talagang mga Next slide please. So, training expenses, dinakulaan ko sa 2023 because as Dr. Sanchez said, lalo na mga empleyado ko bago. So, kayo po mga trainings. Kaya nagbalon yan sa 100,000. Next slide. Then, the office supplies expenses, pareho, 50,000. Next slide. Drugs and medicine, pinareho mo lang. The medical dental laboratory expenses, the same. Other supplies and material expenses, pareho, 50,000. Telephone expense, 24,000, bagong 42 araw katong kay Dr. Sanchez. Again, yan sa mga cellphone na gagamiton yan duman sa kasi may man pang landline hanggang mo yan. So next slide please. Internet subscription, 24,000, pareho. Next slide. And then repairs, maintenance of machinery, equipment expenses, 30,000 lang muna pig-anuming budget. Actually nga may pangani kami mga medical equipments duman eh. The next slide. The proposed budget is 50,000 din sa medical equipments. Next slide please. Printing and publication, araw katong kay Dr. Sanchez, 50,000 sa Moya. Next slide. Other operating expenses, 100,000 for 2023. Next slide please.
maintenance and other operating expenses for 2023. Sinabi ko sa bago na dahil man kami nagbago ng budget regarding for the 2023. Next slide please. So ang capital outlay is sa 2022 is 600,000. But according to the requirement asked by the DOH Samoya, itong mga next slide please. Yung mga ang proposed budget ni duman sa machinery equipment is 100,000. Sa mga office equipment yan. Next slide. Machinery equipment in 500,000 na nakalaag sa 2022. Yan, sinasabi ko sa bago, itong aning required by the DOH, yung kadakol hinaharagad ng mga equipment. Next slide please. Kaya 1.5 million. Ito yan. Mga purchase medical supplies, the autoclaves, mga diagnostic set, dental unit chairs, yan mga kadakol pa yan eh. Actually, kinumpute ko yan, maabot 2 million eh. So next slide please. So yan ang capital outlay sa 2023. 1,600,000. Next slide please. So in summary, iyon na ni ang budget sa 2023. From 2022 na 4,048,000 to 5,098,000. I think yan ang yung last slide ko. Salamat, Doc. May kahaputan po, sir. May question sa Zoom. Kasi ko alam nga po. Dahil po, para po pala sa bot ni, naalala ko kay, ano po kaya ako, research teacher po kaya ako, pero sa pa po pala naman sa gusto kong makaraman kung may extension din po kita duman sa mga estudyante tadigdiyo sa Naga City. Usually kaya itong nagtutugtog pa din ako sa kamay, nasa biskas po pala na kangunyan. May ang mga estudyante ko, pinapakanda ko talaga silang research pati sa medicine, itong mga magibabagang halimbawa, ililingon lang sa epekto kahit ito yung coagulants o anticoagulants na dinidesign nila. Gusto ko po tang makaraman kung pwede tang mailaog pa ini yung mga programang ini as extension to students maski sa college para kung may conduct sila kang research, makaka-assist ang mga ospital, lalo na ang Naga City Hospital. Actually, tungkol sa program, siguro dapat ang nagigibo kayan itong doktor nindo sa kamay. Magibo siyang program and then i-coordinate niya sa Samoya. O depende sa gustong sabi, sa kamay po kasi, may doktor sa kamay, sabis kasi kaya mayong doktor. Ang doktor duman, bakong doctor of medicine. Regarding sa mga research program, ang mga LGU and bakong training hospital kasi dahil pwedeng mag-conduct ng mga research. Kasi may research training program iyan na pig-accredit kang may accrediting body kasi yan sa research. So we're not allowed to do that. Ang research, pwedeng ang research, especially yung about drugs, we're not allowed. Ang BMC lang allowed to conduct research about mga drugs. Pero yung mga psychological, mga effect ng yung counseling, ang araw kayan, pwede yan. Pero ang nagka-conduct ng research, yung school, but not us. Magiging lang kami participation in the conduct of research. Pero dapat mayroon yan consent from the patient involved. Kung ma-approve sa ethics, although wala kaming ethics committee sa hospital. So, BMC is only the hospital allowed to conduct research. Pero ginagamit nga ng mga residente. Kung resident kami, nag-conduct kaming research. Pero may mga ethics committee, ang daming dinadaanan kasi yan. Kami po yan. Ang gusto ko lang sabihin, kung at least mailagtan din sa programa na ready talaga ang Naga City Hospital, o kung, of course, nung sinabi na nga ni Doc, na di man talaga pwede duman sa drugs. Pero at least nung sa ibang bagay na magiging ready ang hospital, at least mailaog pa rin sa programa para at least kung halimbawa, in kaso magkaigwa ng araw kaning pagkakataon na gusto nila mag-conduct ng research, at least, welcome talaga sila. Yun man lang po yung gusto kong masabi. Sige po. Salamat po. Saro pa kay Ramon Jeronimo from Zoom. Manungod naman sa itong sa load sa communication, sa load sa communication, sa load. Just to clarify lang po, if the budget for communication load is
stated it will assign to the individual. Kung sa individual, correct me if I'm wrong, how this communication load be maximized to utilize to its main purpose? Sige po, dun po sa communication, telephone expenses, it's subdivided by 2. So, sa government po kasi, lahat ng department heads is entitled for communication expense. So, kasama po yun sa representation nila. So, kasama po yun. So, 42, less mo na po yun sa 24,000. The remaining 24,000 is allotted for the communication of the facility per se. For example, may mga follow-up kami, may mga kailangan kaming hingin ulit sa pasyente. Kasi po, nauso po yung COVID. That time, wala po talagang mga landlines yung mga pasyente. Karamihan po ng mga communication nila is through cell phones. So, we requested cell phone na kailangan naming direct contact sa pasyente. Karamihan po talaga walang landline. So, ngayon po, meron po dun working cellphone sa Naga City Hospital. Dun na po kami nagipag-communicate sa mga pasyente. So, yun po. Okay, sir na lang garo, si sir na lang, medyo oras na. Dok Amoranto, manangod sir sa dental service kang propose City Health 2 sa Samuyang Barangay. I am from Barangay Santa Cruz. Ano po ang mga service na i-offer kang dental? Nadadaan ko, pero hanggang sa paggabot lang da. Sana may pangpasta, o ano. Thank you. Thank you, Doc. Siguro, hindi na lang kita matapos sa tuyang mga bisitang ganyan. Si last na presenter, Doc Sanchez, salamat. Doc Amaranto, salamat po. Sa tuyang mga pag-iribang mga board, bisita, mga stakeholder, sa tuyang sekretariat, sa tuyang documentator na diwang magayon-gayon, sa to Sepio, sir, maray na salamat sa inyo kabos. Sa akin naman po kita.